Watch out for the third episode of EntrepRadio Academy with a segment about financial education development on Sunday, March 14 at 3 p.m. We're going to discuss about long and short-term goals, commitment to achieve it, and the 4 basic needs of life. Let us invest our knowledge on financial literacy for a better entrepreneurship and financial fail-proof future. See you, mga ka-entrep! "2020 was the year we all looked forward to. It's the start of a new decade. It's the year of perfect vision. Or so we thought. And then the pandemic happened. Now, 2020 has become the year that ushered in the new normal. But in spite of that, here in Creative Voices, we believe it's still the perfect year for your voice to be heard. This is Creative Voices 2020. Bigger, bolder, better. And yet still and always the home of the best Filipino voiceover artists. We provide a pool of hundreds of voice profiles. Male or female, young or mature, calm or energetic,
in English, Tagalog, and other Philippine dialects. Tuloy ang kwento. Padayon ang istorya. Ituloy ti istorya. Istorya continua. Isundo may istorya. Padagos lang ang satuyang istorya. Padayon ang imo nga sugilanon. Tuloy ang kwento. An online platform for selecting, booking, and obtaining the perfect voiceover for your commercial, movie, corporate video, e-learning, telephone system, etc. You name it, we voice it. State-of-the-art recording studio, equipment, and software for a guaranteed crisp and clear audio quality. Online workshops on voice acting, home studio setup, and audio editing. We have produced over 2,000 graduates from VoiceWorks, our popular voice acting workshop since 2005. And the pandemic is no reason to stop. Vision 2025 to be the leading national network of young Filipino voice artists and creative voices. Mission to provide developmental opportunities and platform that empower young Filipino voice artists in every corner of the Philippines to use their voices to promote positive social change. Adapt, adopt, adept. We create a culture of giving, sharing, loving, and caring. And disrupt the culture of selfishness, greediness, and ungratefulness. We give every unheard and aspiring Filipino voice artist an opportunity to rise above the noise and be heard. Be part of the new normal created by Creative Voices 2020. Join Certified Voice Artist Program. Creative Voices 2020 Vision 2025. Creative Voices Productions. www.youtube.com/thevoicemaster. #VoiceFromHome. Dahil basta boses, creative voices. Hear the voices of greatness on the World Wide Web. VG8 Radio, the voices of greatness. Narito na ang inyong bagong magiging Sunday afternoon habit sa VG8 Radio.
2 oras ng inspiration, motivation at empowerment sa makabagong paaralan ng buhay sa online world. EntrepRadio Online. Invest early in life and be an entrepreneur. Ito ang susi sa inyong tagumpay. Matuto ng mga tips, techniques at best practices sa pagsisimula ng negosyo. EntrepRadio Online. Kasama ang inyong mga business voicemates na sina Rene, the Envoy Storalda, at Faith, the Boss Pastrana. Sila ang gagabay upang maging fun, meaningful at successful ang pagsisimula mo sa negosyo. EntrepRadio Online. Tuwing Linggo, 2:00 hanggang 4:00 ng hapon sa VG8 Radio. Powered by Pocholo Academy, Creative Voices Productions, Creative Sound Studios, Voice from Home, The Voice Acting Project, and The Voice Master Channel. EntrepRadio Online. Magandang hapon mga ka-entreps! Narito na ang programa para sa makabagong Filipino entrepreneur. Makakasama niyo kami tuwing Linggo, 2:00 hanggang 4:00 ng hapon para sa usapang punong-puno ng kaalaman sa pagsisimula ng inyong pangkabuhayan. Yes, so tama naman yan, partner. Alam mo, we inspire greatness, excellence, and success in every Filipino entrepreneur. Dahil dito sa EntrepRadio, may puso ang pagnenegosyo. Kaya Luzon, Visayas, and Mindanao, isang maganda at maaraw na hapon sa inyong lahat, mga ka-entreps. Hatid namin sa inyong 2 oras na naman ng information, inspiration, motivation and empowerment para sa ating makabagong Filipino entrepreneurs. Welcome to EntrepRadio Online, the voice of Filipino entrepreneurs. Yes, and guys, make sure to like and follow our page. It's EntrepRadio Online to see more informative content about entrepreneurship, which is made specially for Filipinos. Kaya like and follow na, mga ka-entreps. Yun, no? So partner, kamusta ang ating linggong nakaraan? It was very fast. Lagi na lang ganun, no? Ang bilis-bilis pala talaga ng panahon. And kanina kausap ko si Sir Choi, sabi niya mag-1 year na pala ang lockdown. Grabe, no? Exactly, diba? Actually, in March 16, parang officially lockdown tayo, diba? Nag-stop ang mga negosyo. So, happy anniversary sa lahat ng mga na-quarantine, diba? Ay, happy anniversary sa akin. Welcome back to the islands. Oo, tapos alam mo, I was looking back. This time last year, sobrang stressed ako kasi naghahanap ako ng flight pabalik ng Manila and there were no flights at all. Alam mo yung nag-book ka ng flight tapos ika-cancel ng airline, ganun siya ka-stressful. So ngayon, a year after, lockdown pa rin. Lockdown, may curfew ulit, diba? Sa Monday. Kala mo nakalayo ka na, pero nasa bahay ka pa rin pala. Yes, curfew na naman tayo. Sa Monday. Actually, dito sa Parañaque, parang nagsisimula na ang curfew ng 10 p.m. No? So, may umiikot na naka-loudspeaker, parang, yun nga, telling people to stay in their homes, no? Kasi may curfew na ng 10 o'clock. So yun, from our last episode din pala. Yes. Babatiin lang natin yung mga ating guests, no, from last episode, which is from our company heads, no, from Big Box of Chicken. Diba? Sila Sir Shout Simon. out sa Big Box Chicken. Big Box of Chicken. BBC, sabi nga nila. BBC. Simon Manuel Acosta, si Miss April Rose Matias, and si Sir Jose Manuel Alojado or si Sir Joma. Joma. Joma, diba? Mm-hmm. And sino pa yung And the guest other natin? part of the show was with Derek Comendador, who's actually in Doha, diba? During the interview, kaya nga naman talagang sobrang global ang EntrepRadio. It's Filipino entrepreneurs, but not only in the Philippines, but also outside the country. Diba? Yes. Global talaga. So we cater to all Filipino entrepreneurs nasaan man kayo sa mundo. Right. Nakausap ko pala si Derek nung isang araw. Sabi niya nung nag-interview tayo ng show, malamig pa sa Doha. Ngayon daw, sobrang init. 37 degrees. Wow. So parang biglang shift from cold to hot. Diba? Wala nang in-between. Kakaiba ang desierto, mga kaibigan.
Mm-mm. Walang transition na naganap. Parang bigla na lang, He's- mainit na. Derek is actually an OFW entrepreneur and investor sa Doha, Qatar. Right. So, yung mga taga UAE, Doha, if you're interested how to invest your say yung earnings dyan as an OFW, you can get in touch with Derek Comendador and you can find him on our Facebook page as well. Yes. And last night pala, just for the benefit ng mga voice artists, no, under the Creative Voice Artist Program, we had our 8th CVA GMM, which is where we recognize, no, our top CVAs, yung mga performers natin, no, kasama dito sa Voice Artistry Project, no. And program pala. Congrats mga ka-CVA, ka-voice mates. Oo. Shout out kay Sir Joshi Simeon, no, who is number 1. Constant yan. Oo. And partner, ano pang balita natin? COVID-related news tayo. Napag-usapan natin briefly kanina, pero ngayon meron tayong update. Sabi nga, 'di ba, it's escalating pa. I thought talaga matatapos na tong COVID, but it's not, sadly. Yes. Ayan, right now we have, pinractice ko to partner, 616,611 cases nationwide. And we have 52,032 active cases so far. Sana wag nang masyadong lumaki. I mean, it will eventually grow, pero sana wag na masyado. And sama na rin natin yung Certified Voice Artist Program, which is on its 2nd week already, last Saturday. But the next training is around April. We'll get back to you on the exact date, no? Pero if you want to join, you could check with Miss Nikki, no? Her email is nikki@creativevoices.com. You can also visit the website of the Certified Voice Artist Program at certifiedvoiceartist.com. No? So if you're interested to develop your voice or your talent, diba? Join CVAP now. And if you have a dream, diba, of becoming either a voiceover artist or a dubber, yan, marami kayong matututunan and may inspire talaga kayo. Definitely, no? Dito na makukuha yung confidence nyo and how to find your own voice and how to share it with the world. So mga ka-Entreps, we encourage you to interact with us by asking your questions in the comments section. No? So just type away mga ka-Entreps and stay with us until the end of the show for a chance to win an Entreprise, no? Just by typing our Entrepedia tips. Entre, yun eh. Diba? Ayan. So speaking of Entrepedia, eto na ba? Is it the time to call Mr. Entrepedia out? He is here and he's... Ayan nga, nandyan nga siya. Ayan. Let's call out Mr. Entrepedia. Hi, Chase. May video pala. Mega high ako, di ba? Well, better early than late, I suppose. Hi, everybody. Hi, Chase. Hey, Chase. Hi. Hello. Great day, mga ka-Entreps. This is Mr. Entrepedia back for this new season with a new set of informative and useful tips, especially for our fellow entrepreneurs, our Entrepedia. As usual, brief definition of what Entrepedia is. It is a collection of information or data that is useful and helpful to the modern entrepreneur. Tagalog, ito po ay mga koleksyon ng impormasyon o data na nakakatulong o kapaki-pakinabang sa mga makabagong negosyante.
Tama. So take note of the Entrepedia tips, mga ka-entreps, kasi we will be sharing those tips throughout the show. And if you got all the free Entrepedia tips and you shared it with us, you will stand to win a prize. Ano ba? You'll stand to win a prize, mga ka-entreps. And we would love to share those prizes with you. Indeed. Thank you, Miss Faith. Now, proceed. Coming up with a small business. I'm sure we're all familiar with these things. Small business idea can be as simple as identifying a problem in your local area and finding a solution to it. But there's a reason why many small businesses fail in their first year. And there are a lot of things that can contribute to a business's downfall. Planning is an important phase in establishing a business to minimize such downfalls. That's why we here in EntrepRadio, me, Entrepedia, will bring you 3 tips, 3 essential things to remember when starting a small business. Let's start it off with our first Entrepedia tip. Entrepedia tip number 1, don't overcomplicate your concept. Most businesses start from a simple idea or solution to an everyday problem. Make sure that your idea doesn't end up turning into something complicated. Simplicity is best. The more elaborate your idea becomes, the more expensive it can get. Or overly complicated solutions to problems are more difficult to both market and to implement. Start small and narrow your focus. Find out how you can deliver a simple, high-quality product or service, and then go from there. Simplifying your product can help cut down on costs and also help it with determining your minimum viable product or MVP, should you choose to develop a software solution to scale in the future. So that was our first Entrepedia tip. Don't overcomplicate your concept. Back to you guys. Yun, no? So, what's your take on this, Chase? Don't overcomplicate your concept. Huwag niyo na pahirapan ng sarili niyo. At anong sa tingin mo dito, Chase? Right, so as the tip mentioned, these overcomplicated concepts usually stem from multiple problems. Like if you were to tackle a lot of problems at the same time, you will get overcomplicated concepts. Which in turn will lead into multiple solutions that may contradict each other or simply even be like too much for you to handle as a person or with whatever the heck you have right now. So one of the things that you can consider to help with this is you gotta stick to one problem. That way you can focus on that single problem and generate one solution at a time. This will help make things a lot more manageable for you and in the multiple aspects of the business, the idea that you're trying to materialize for your business. Yeah, as the tip said, finding out the MVP or the minimum viable product can really anchor you down to your goal of what your business is all about. And one concept that I find really fitting here is for your entrepreneurial concepts is you just follow the good old method of good old KISS, which stands for keep it simple, Stephen. That was smart. That's the KISS principle. Yes, indeed. And that's my take, guys. Ikaw, partner. Ako siguro, why we shouldn't complicate things is because it will delay actually. 'Di ba parang the more that you think of things to add on or to complicate it, it will actually delay and then eventually baka tamarin ka na, 'di ba? Mm-hmm. So, correct, yeah. Start simple. Tama yung sinasabi ni Chase. Start simple and then eventually you upgrade, you level up, 'di ba? Yes. Pero and at least start from there. Right. Okay, so yun. I agree with you both. And mahirap nga kasi pag kinomplicate mo, medyo lalabas ang problema when you can always, kung kunyari, parang ang tip na to parang geared towards lalo na sa software development. No? So kung marunong kayo mag-code, marunong kayo mag-program, pwede kayo gumawa ng application, game, or something for productivity.
kahit yung version 1 lang muna ilabas nyo, okay na. And you can always iterate after. Pwede nyo maglabas na lang version 2, version 3. The same with, kunyari, any other type of service. Start it small. Kunyari, iced tea lang muna binibenta nyo. Then eventually you can add sago. Then eventually you can add something. Kasi mahirap din yung carrying costs niyan, lalo na sa inventory. Masyado kang maraming pagkain sa menu, masyado ka rin maraming ingredients na kailangan i-stock kasi hindi mo alam anong orderin ng tao eh. So pagdating nila, wala ka palang stock noon, di bad feedback na kagad. Dami-dami na sa menu, wala naman pala. Ano ba, magsasara na kayo? Parang ganun ang dating di ba? So, might as well keep it simple nga, Steven, sabi ni Chase. No? So, yun. Thank you, guys. Paano hindi S yung pangalan mo? Well, keep it simple, Sally. Just a catch-all. Sally. Paano naman? Paano pag hindi S? Yun ang problema. K-I-S-T. Keep it simple, Tanya. Trevor. K-I-S-T. So, KISS principle. Or if you want to feel a little bit more like local, KISP. Keep it simple, Pedro. Ayan, sabi nga ni Miss Pao. Hey, Miss Pao. Ready, sabi niya, fire, aim. And as per the Pachology, this is one of the things. Hashtag Pachology. Yan. Oo, hindi na ready, aim, fire. Ready, fire, aim. Yes. Okay. Thank you very much, Mr. Entrepedia. So, guys, that's Chase Lemon for you with Thanks, his Chase. Entrepedia tips. So he'll be back later. Your concept. Yes, that's true. See you, Chase. So, yan. Partner, what's next on our list? Siguro, partner, before we invite our guest, i-shoutout muna natin yung mga tao sa yung mga ka-entreps natin na nagko-comment. Kasi may nakita akong bago, ngayon ko lang siya nakita, nag-comment. Sige, basahin mo, partner. Si Tumnik Paganpan Balabat. Tama Yes. ba? Tumnik is batch 5, if I recall correctly. Tama ba, Tumnik? Batch Kasama 5 na or si batch Dale, 6? no? Hindi, ongoing pang batch 6. Hindi pa sila active masyado. Hi! Welcome to EntrepRadio. Ngayon ko lang kasi siya nakita. So, yan. Salamat sa panonood, Salamat. Sir Tumnik. And sabi nga ni Pao, may pahabol si Pao regarding the COVID news. Yeah, the PH variant na sinasabi. Ano yun? Ano yung PH variant? Ano yun, Pao? So I think before, when we did our COVID news, meron ng, di ba, may UK variant, meron ng may UK South variant, African may South variant, Africa. then may Brazil na variant. So parang sinasabi ngayon, meron na daw PH variant, pero sabi naman ng DOH, huwag muna daw pansinin kasi baka mali lang ang assessment, no? So, hindi natin alam, no? Pero para dapat mas marami sa Indonesia or mas malamang dapat Indonesia muna magkaroon kasi mas malaki yung cases nila kaysa sa atin. Yeah, but still, if meron, then now what, diba? So, yan. Kailan ka nalalabas? Exactly. Ayan. So, yan. So, guys, ladies and gentlemen, we'd like to introduce to you our next guest to tell you guys something about their company. Their vision is to promote a better life through quality food and service by sharing natural, fresh, and tasty vegan food, meaning walang karne, walang meat products or byproducts, with caring service to improve the health and happiness of the customers. So, guys, ladies and gentlemen, let's welcome Miss Maricel M. Pablo, the General Manager of iVegan Restaurant. Hi, Miss Mace. Kamusta? Kamusta po kayo? Good afternoon. Okay naman. Ayan, Hi, Miss Mace. Hello. Welcome to EntrepRadio. Miss Mace, balita namin lumabas din daw kayo sa show before this? Or kailan ba yan? Last Friday kay Doc Sam MD.
I see. No? O, diba? Ganun talaga, Miss Mace, pag in demand, no? Talagang palipat-lipat na ng show. Kamusta naman po? Kamusta naman po kayo this week? Okay naman po kayo? Okay naman po. Ayan, no? Partner Faith. Actually, alam mo, partner, yung iVegan, sobrang sobrang, when you Google it, medyo nasa, nasa number 1 ng Top. SEO ng Google. Oo, ang galing. Siguro kasi madami talaga silang followers, ganyan. So, I think, yan ang pag-uusapan natin ngayon. At titikman natin ngayon ang mga pagkain sa iVegan. Yes. Dumating na ba, And by partner? Medyo malayo-layo yata dito sa lugar namin, kaya Okay. on the way. Sige. Kukunin ko lang yung Sige, kunin mo. So guys, we encourage you to comment and post your questions, no, dito sa comment section. If you want to ask anything directly, no, to Miss Maricel or to Miss Mace about her company or strategies or anything, or about the food, no, which is very healthy nga naman kasi vegan siya. So Miss Mace, can you tell us something about your company na hindi pa alam ng mga ka-entreps natin? Okay. So, iVegan restaurant serves fresh and healthy plant-based food. So, it's 100% vegan. So, when you say vegan, it's no meat, no dairy, and no any animal products. And then, iVegan restaurant, we don't use any MSG. That's why it's healthy. Healthy talaga siya. Yeah, we don't use also any processed product. So, lahat ng ingredients is made from scratch. Ano po ang actually hindi rin ako masyadong familiar, no, sa mga vegan restaurants. Marami na po bang vegan restaurants sa Philippines ngayon? Before kasi kami nag-open nung last November 2019, we do what we call this competitors check. So I think may mga mangilan-ngilan na din, maybe 5 to 6 siguro. In Makati, I think there are 3. The Green Bar and the other one in what you call Makati Avenue. I just forget the name. Okay. So meron na rin pala. Pero kailan po kayo ulit nag-open? This was just November 2019. 2019. So before the pandemic. Before the pandemic. Okay. Yikes, no? Ayan, before we siya, get partner. into that. Uy, ito, sige nga. Miss Miss, iyan Hindi pa natin nabubuksan. kay Ito siya. Sabi dito, wholesome sisig. Uy! Yan, Marno. Sisig na vegan Interesting. food? Yes, oo. Interesting. Kaiba. Interesting. Yung isa, scallops. Scallops? Yes, na vegan. Di ba sobrang interesting? Okay. Surprise! Pero paano yan kung scallops, baked scallops yun is, may cheese din yan or something? Paano? Ano po siya, made of king oyster mushroom. Oh, okay. Smells nice. Ang bango. Parang naamoy ko rin dito. Ang bango niya, promise. Wait lang. Miss Mace, vegan po kayo to begin with. Why did you start the restaurant po? Okay. So, originally, yung iVegan was, what we call this, yung idea is from my business partner who is the president of iVegan restaurant. So, vegan siya for almost 6 years because of, into sports kasi siya. So, mahilig siyang mag-read ng mga books and mag-research, and then he discovered na yung protein which we get from meat is not healthy for it's not healthy
para sa mga into sports. So, yun yung naging reason kung bakit siya nag-turn into vegan. Then, 2016, nagkaroon din kasi ako ng parang problem sa health. Tumaas yung blood sugar ko, naging pre-diabetic ako. Then, mataas yung cholesterol and I have fatty liver. So, ako kasi yung person na I believe on natural healing and I believe na our body heals naturally. So, ang sabi ng IM ko, I need to lessen the intake ng red meat. So, which is pork and beef, ganon. So, healthy meat, white meat ang advice, tsaka more on vegetable. So, he prescribed medicine, pero hindi ko siya ininom kasi I was afraid of the side effect, actually. So, sabi ko, since in-advise niya ako na i-lessen yung intake ng meat products na red meat, so naisip ko that time na mag-change ng lifestyle. So, I changed my diet. So, doon nag-start yung pagiging vegetarian ko. Hindi ako directly nag-go to vegan kasi may process din kasi siya. So, start muna ako ng vegetarian. So, then 2019, nagkaroon kasi ng problem that time. So, I leave my previous work. Then, yung president kasi nitong iVegan is co-worker ko siya dati sa dati kong work. So, kinontak niya ako. Sabi niya if I'm willing to return to my previous work. And sabi ko, I want a new environment because hindi ko gustong laging nakikita yung workplace ko kasi nasa harap lang yung Makati Med actually. So, sabi niya sa akin, if I want to start a new environment, pinamanage niya sa akin yung iVegan. So, that when we started, na itayo yung iVegan restaurant. So, yun. Pero, excuse me, prior to this, meron kayong sariling negosyo ng tinayo or talagang this is the first sabak nyo sa This is the managing company? Yun, no? This is the first po. Previously, yung work ko, anong tawag dito? Parang operation manager ng, back office manager ng, parang parang Pogo. Ganun. I see. So, online banking in short. So, tapos ngayon, it's a restaurant. Talagang ibang-iba ang environment, no? Kamusta naman para sa inyo? How did you find managing a business? Challenging po. Pero definitely. Kung nandun naman yung passion mo tsaka focus, na-overcome naman. Then wala naman talagang madaling trabaho, pero pag sinitin mo sa mind mo na kaya mo yan, magagawa mo siya. Totoo yun, Miss Mace. Nung bata po ba kayo, nangyari na po bang nagbebenta kayo ng something or ginawa na ba yun? Yes, actually, meron akong yung sideline. Meron akong online store. So, yung may mga parang nagba-buy and sell lang po, buy and sell. So, I buy clothes, then binibenta po siya, ganun. Mga products. Diyan rin makikita pag meron kayong entrepreneurial spirit, no? Pag bata pa lang, gipit tayo na kulang pa sa pera, naghahanap talaga tayo ng ibang means, no? Madagdagan ng ating mga baon, panggastos, diba? So, actually, sa karamihan po ng mga tinanong namin mga entrepreneurs, yung mga nagnenegosyo, ganyan po talaga ang common denominator, no? Na makikita mo meron kang spirit to become an entrepreneur kung alam mong gagawan mo ng paraan ang current situation mo by going into business, meaning nagsa-sideline kayo or yun nga na dadagdag kayo ng trabaho para madagdagan nga ang kita. Miss Mace, wala yata si partner, mukhang kumakain na. Yun, nakamute.
Wait lang. Ready to share ka na ba, partner? Ready to share. Hold on. Ayan, sige. I think you have to accept me. Ay, nawala. Nawala siya ulit. Ay, nawala. Oo. Nawala ulit. Sige lang. Di bali, partner, accepted naman kita. Ang question ko pala, kasi di ba, most of, as far as I know, most ng mga nagtatry maging vegan is for health reasons, and most of them would want to lose weight. Effective po ba siya? Gano po? Kasi kayo po, di ba, parang may changes din sa body kapag nag-transition ka from yung normal eating habits to being a vegan or vegetarian. During transition period ko from meat, yung dating kinakain ko na meat to pure vegetable. Yung first month ko kasi nag-lose, yung namayat. Actually, namayat ako. Kasi not enough nutrients yung nakukuha ko dun siguro sa kinakain ko kasi parang selected vegetable lang. As long as makuha mo naman kasi yung right, meat replacement, you need to eat variety of vegetable, hindi lang nakafocus ka lang sa isang vegetable. So, dapat madaming kinds of vegetable yung kainin mo. So, most of the vegan people na na-meet ko, they are payat. Or hindi naman sobrang payat, mga slim, ganyan. Yung mga nai-encounter ko ng mga guests na kumakain dito sa iVegan restaurant. So, it's time to be vegan. Okay. Ba't ka naubo? Are you telling that to the audience or to yourself? To me and Moises. Okay. Hindi naman kailangan. Pero kung gusto niyo, bakit hindi? Ano, partner? Nandiyan na ba? Or ipapakita muna natin ang mga nasa Sige, yung mga pictures muna siguro. Yes. Ang menu. So, Miss Mace, ipakita po natin sa mga ka-entreps natin, ano ba ang mga food na meron sa iVegan? Simulan natin dito. Yan. From left to right, Miss Mace. Okay. So, ano po itong nasa left, Miss Mace? Noodles po na ano pong klase siya? It's lemon butter pasta. So, pagdating sa pasta category, lemon butter pasta is the best seller. So, it's made of ingredients is angel hair pasta, vegan butter, which is homemade vegan butter. We have lemon, broccoli, capers, and olive po. Then at the center is warm kale salad, which is our best seller in salad categories. The ingredients are kale, which is rich in iron. We have apple, mushroom, almond, vegan parmesan, and lemon dressing. So yung vegan parmesan is homemade din po siya. Then the other salad is the mixed green and fruit salad. So itong warm kale kasi, ang medyo maasim kasi yung base niya is lemon. So itong sunod is the mixed green and fruit salad, which is ingredients niya is carrots, cucumber, mango, grapes, apple, and balsamic vinaigrette po. So medyo medyo sweet. I see. Mukhang yummy. Ito actually yung napansin ko talaga, Miss Mace. Sabi ko, wow, pwede nang palitan ng burger nito. Opo. So, ano po itong parang black na bread sa kaliwa po, Miss Mace? It's the falafel burger. So, yung niya, yung buns niya is activated charcoal bun siya.
So, ang Okay. ingredients niya is romaine, pickled vegetables, homemade hummus. Yung hummus namin is made of sweet potato tsaka beans. Then, Baguio tomato, we have red onion, and then the bun itself, it's activated charcoal Char- bun. charcoal. Ah. Anong ibig sabihin ng activated charcoal, Miss Mace? Uh, Pero ano pa rin siya? Veggie pa rin naman siya. yes po, Kumbaga, yes po. veggie based. To try Apo. is to believe na lang talaga, no? Pag ganito. Pero mukhang gusto kong Partner. subukan. Pati yung nasa kanan. Ano tong nasa gitna, Miss Mace? It's Is it sisig It's, or tapa? no, it's the tapa. It's the tapa. So we have Tapa. Filipino inspired menus also. So it's vegan tapa. So it's made of homemade vegan tapa, which is mushroom, made of mushroom siya. Garlic fried rice, tofu scrambled egg, cucumber salsa, and chili vinegar. Wow. Okay. So parang tapsilog siya ang dating. Yes po. How about itong nasa right? Ito yung mukhang pamalit talaga ng burger. Yo. It's a black bean burger. Actually, that's our best seller, black bean burger. So Black it's made of iceberg, Baguio tomato, caramelized onion, Spartan sauce, side salad, and roasted sweet potato. So ang pinaka main ingredients niya is the black beans. Very high in protein po. Yes po. Tama po ba? Yes po. Ito pa, Miss Mace. Actually, mga ka-Entraps, no? Kung interested kayo, we will flash Miss Mace's contact details later ng iVegan, no? Para you can get in touch with them directly. Ito, Miss Okay. Mace. The right picture at saka yung nasa pinaka-left niya is sisig. Etong nasa Sisig. left kasi, is, ano tawag dito? A la carte sisig. So, sineserve siya without carte. rice. So, good for sharing. The left picture is, ano siya, wholesome sisig bowl. So, with rice na siya. Bowl naman na itong So, nasa right. yes po. no? So, yung sisig is, ang ingredients niya, king oyster mushroom, tofu, chili, calamansi, veganese, which is homemade mayonnaise kasi hindi kami gumagamit ng mayonnaise. So we do our own veganese, spring onion, and pickled vegetable. Tapos yung nasa center is Mushrooms. vegan steak and eggs. Vegan steak and egg siya. Yes. So it's made of kimchi brown rice, tofu scrambled egg, and portobello mushroom. Teka, nagugutom ako. Okay, ito naman po, Miss Miss. Si Faith medyo ready niyata, pero partner, tapusin natin tong para Sige, makita sige. ng entraps natin. Oo, alam mo Ito, yung first burrito. time na sinend ni Miss Mace yung picture, sabi ko sa kanya, the food looks good. Sabi niya, it tastes even better. O, di ba? It is even better. Commercial Yes. tayo po, mga kaibigan. Ito po, Miss Mace, parang Okay. pamalit sa Mexican burrito. It's called beetroot chorizo burrito. So ang ingredients niya is red beet chorizo mix, brown rice, black beans, tomato salsa, cilantro, and purple and green cabbage. Then Tapos yung the mga one dips niya, meron tong to? spicy or Spicy aioli. Parang Spicy pesto. aioli yung isa. Yung isa cucumber. mga So hindi ko the- pa natitikman. Itong sa Masarap baba, yan, sir. Miss Mace. Etong sa baba is quesadilla. what we call this? Wait lang. Hummus and pita. Hummus and pita. We have Pita. quesadilla, pero I'm not sure if I send you the picture. It's hummus and pita. So it's button mushroom and pickled vegetable. And then the hummus, which is made of chickpea and sweet potato. How about itong nasa gitna po? Ako masarap Yung nasa Itong gitna is vegan, ang tawag dito,
It's like an ice cream. So it's a homemade smoothie Dessert bowl. pala to. It's a dessert. So it's paitaya acai, which made of red dragon fruit, acai berry, mango, Acai. chia, almonds, and cacao nibs, and then mint leaves. Very If you healthy. taste that, sir, it's parang ano talaga siya, lasang ice cream but made of fresh fruits. Oh, ang acai berry, ang daming noted na benefits sa katawan, di ba? Kaya medyo Opo. mahal siya. And itong nasa right, One of our bestseller also in pasta category, which is herb tomato. So parang red version siya ng pasta. So it's made of French beans, sun-dried tomato, herb garlic, and vegan parmesan. So the pasta is also an angel hair pasta. nice. Buti na lang kumain na ako bago tayo nag-show, no? Hindi talagang... ito, mga desserts na to, sigurado ako. Yeah. And that's what I have. I think that's the scallop. The left scallop pala to. photo is the vegan famous scallop kasi isa talaga sa mga bestseller yan kasama ng lemon butter pasta. So it's made of seared king oyster mushroom, pesto, and tomato salsa. Wow. And itong nasa gitna po. It's what do you call Kale? this? Tropical green smoothie. So pagdating sa smoothie, siya yung bestseller. It's made of banana, pineapple, kale, and almond milk, and chia seeds. Oh. Talagang siguro pag ito pa lang busog ka na. Kasi di ba yung chia Eto pong seeds, nasa- parang ano siya, yung chia seeds parang lumalaki siya kapag submerged in water. So para siyang actually pearl. Nakakabusog siya. Yung mga pearls sa mga drinks, okay. if they want a healthier substitute for yung mga pearls, mga bobo ganyan, pwede yung chia. seeds. Chia seeds. Oh, okay. Fun fact. And itong nasa right, para siyang pumpkin soup na. Yeah. Ano siya, actually kasi we have guests which Cinnamon. don't, yung mga hindi coffee lover. So we made Hindi drink, pala soup. non-coffee siya. So it's a spiced golden milk which is made of plant milk, spices, coconut sugar, tsaka vanilla. Yummy. Okay. Partner, I'll Are show you you what I there? have. Yes, it's here. Ayan. Can you see yun it? So, ito yung actually, Ako nagfe-feedback. nagfe-feedback. Wait lang ha. Teka, i-mute ko Is it yung better isa. Wala na. Okay. I-mute ko na yung Okay, isa. good. So, ito yung scallops na nakita natin sa picture kanina. Tapos, habang nag-discuss kayo, I just couldn't help myself. I tried it. And Kaya pala mukhang bawas na. Oo, nabawasan na siya ng isa. Seryoso, Ayun, nasa may siyang, clean siya, spot, yung texture niya, scallops talaga. Wow. Ano siya? Tapos Oo, seared totoo. pa. It's made of mushroom, tama po ba, Miss Mace? Yes po. King oyster Oo, mushroom. Pero King yung oyster ano niya, yung texture niya, you would think na it's scallops. Tapos yung taste niya parang scallops. Ang galing. Ang galing niya. Ay, wala Excited na ako makuha yung sa akin. Grab, Nakita mo nasan ba? ka na? Parang nawala. Yes, kita. Hindi, kita siya. Okay. How about yung wholesome The other sisig one. natin dyan? Eto, na-try ko siya. Sinubukan ko lang ng isang bite kasi you were discussing. Baka bigla mo akong tawagin. Ayan. Eto siya. So, crunchy siya ha. Crunchy siya. Habang umuwi. Totoo. It was Teka, crunchy. partner, parang nawala Teka. siya. Kasi parang, What's happening? Hold on. ayan, okay, bumalik. Okay. So, ayan nga, ito yung sisig. Tapos, ano siya, crunchy siya when you take a bite. You wouldn't think that, ano pong gamit dito sa sisig? Kasi crunchy nga siya eh. Mushroom and tofu. Mushroom So, and hindi siya tofu. chicharon? Tapos, No, it's not No. chicken.
Pero it still has that texture sa sisig. Tapos yung mayonnaise niya, di ba vegetarian mayonnaise din? Hindi siya yung... Yeah. Oo. So, para kang kumakain talaga ng sisig. Alam mo, nung first, parang sabi ko kay Miss Mace, parang curious akong malaman kung anong lasa kasi I haven't tried yung mga ganito ka, ibang level ng mock meat. Ang galing. Para siyang, yung texture niya pareho. Yan. So, I'll turn this off. So, alam mo na saan ka mag-order, partner? Oo, Makati. Tapos Makati lang, di ba? So, very accessible. Ayan. So, sige, pag nag-on ka na ng camera. Ayan. Yun, no? There you are. So, ito na nga siya. Panoorin po natin si Faith. Ano siya kumain ng scallops. Ayan. Inggitin kita. Tapos meron siya parang malilit na bean sprouts. Mm-hmm. Ayan. Ito siya, nakikita nyo ba? Ito kita. Kitang-kita. Ay, tumutulo. Meron siyang parang yan. Harap. Scallops na scallops, ha? Sige. Gusto mo i-zoom pa natin ikaw? Ayan. So, baka mainggit masyado ang ating mga viewers. Basta, we will flash the contact details in a short while. So, Miss Mace, since nag-pandemic nga, do you think that social media naging relevant siya sa business niyo? Masyadong malaking tulong yung social media sa business namin itong pandemic. Kasi since nag-pandemic nga, 'di ba? So people are not allowed to go out. So parang they just rely on food delivery tapos online. Parang malaki yung naging factor nung online or nung sa business namin. So yun. Tapos meron nga kayong Instagram, meron pa syempre sa Facebook. Saan po I think for food, saan po mas malakas ang viewership niyo? Sa Instagram po or sa Facebook? Almost the same po. Almost the same? Almost the same, yes po. Tapos, paano pong delivery system na ginagamit niyo ngayon? Meron kayong sariling mga riders or meron Food Panda, ganon? Apo. So during nung pandemic, we partner with different delivery. So we have Food Panda and Grab. Then we launch our own website para dun sa yung Food Panda kasi parang may limit siya eh. 3 kilometer radius lang yata yung aabot niya. So if you're outside of that, Grab naman. Hindi ka na. So, nag-launch kami nung sariling website namin which you can order directly also through our ordering system. Then, some of our stuff, if they have free time, we deliver. Kayo rin mismo? Yes po. Mukhang naubos na ni Partner Faith yung Kasi pati chopsticks kinakain eh. Hindi, yung dip kasi masarap yung parang salsa. Masarap yung salsa. Tomato sauce. Ayun. Oo. So yun, Miss Mace, pero nung during the time na yun nga height of pandemic, ano yung naging struggles ng iVegan? Considering November siya nag-open, no? 2019. Opo. Actually, parang 4 months pa lang kami nag-open. Nag-pandemic bigla. So, yung mga na-encounter namin. Sira ang yung ROI. Opo. Yung una-una, how to market our product since bagong-bago nga kami. So, bagong bukas yung business. Tapos biglang nag-pandemic. Tapos yung some of the suppliers kasi namin, some of the vegetable kasi is organic, like yung mga greens namin. So, it's organic. So, yun, yung ibang suppliers namin is nag-close, tapos manpower shortage kasi at the first quarter of the month, parang
nung ano tawag dito, nung lumabas kasi yung COVID issues, yung mga tao, di ba, natakot. So, yung ibang staff parang natatakot pumasok, like that. So, yun yung mga na-encounter namin na problem during yung Saka pandemic. naglabas ang government kasi, sabi nila, di ba, lalo na kung restaurant kayo, kung gusto niyo may mga workers kayo, o mga gagawin yung stay-in sila, di ba? Or magpo-provide kayo ng barracks, parang masyadong mahirap i-gawin. Opo. Or may shuttle service. So, paano nga naman yan, lalo na kung restaurant? Actually, we provided staff house to our staff. Mm-hmm. So wala nang labasan sila doon. Tapos medyo konti nga yung sales, talagang as in konti yung orders. Parang sila, skeletal yung work, like every other day. So yun po. Naka-mix ang full and half, no? Pero how's the operation? Ay, sorry. How's the operation na po ngayon? Ngayon po, so unti-unti na siyang nakaka-catch up naman. So medyo dumami na ulit yung orders so sa Foodpanda, Grab, and sa aming website. Then may mga nagda-dine-in na din po ng mga guests. Pero before po ng pandemic, hindi po kayo gumagamit ng Foodpanda or Grab, no? Gumagamit na po. Talagang? Actually, good thing, before nag-pandemic, meron na kaming Grab and Foodpanda. Parang nakipag-partnership kami sa kanila is, Foodpanda is, January, then Grab is February. So yun, pagdating ng March, biglang nag-pandemic. Sakto lang. Okay. Parang naamoy nyo na parating yung pandemic. Ready na. Yung sales nyo naman po, nung let's say, nung siguro second or third month, kumpara ngayon, mas nag-improve. Mas nag-improve siya. Mas maganda pa ngayon. Opo, mas maganda yung sales namin. Before nag-pandemic? Yes po. Kasi yung since nga new pa lang kami nung before mag-pandemic, hindi pa siya ganun kakilala. So, bago pa lang sa market, hindi pa ganun kakilala yung business. Miss Mace, ano pong magbibigay yung tips kasi like kayo po, 'di ba? Sabi niyo you relied heavily on social media nung nagkaroon ng pandemic. What do you think caught the attention of your customers in social media? Ano pong mabibigay yung tip about posting your food, your products sa social media, and how do we get attention? Tips. Unang-una kasi, di ba, since nga nag-pandemic, most of the people din kasi, di ba, parang nag-turn sila into, healthy living, di ba? So, tapos, yung food presentation and photos, then yung taste ng pagkain. Yun, no? Then we run also monthly promotions and discount to our customer para lang ma-attract yung mga guest, may discount, ganyan. We are running monthly promotion. Pero naging beneficial nga sa iVegan kasi tama nga naman, people suddenly wanted to be healthy, they suddenly wanted to change their lifestyles to be more mas malakas yung immune system nila. So, naging beneficial sa iVegan yung yung Opo. Yun naman. So ngayon madami ng customers and clients ang iVegan. Opo. So far, may mga madami-dami na. By the way, Miss Mace, meron pala kaming isang dati naming guest, no, dito. Nag-comment siya, sabi ni Miss Maricel, no, she's based in Canada and she has her own calligraphy business naman. Sabi niya, wow, looks good. No, nung pinapakita natin yung mga pictures ng food niyo kanina. Tapos may nag-comment din po pala si Miss
director. Natanoj? I think Jonathan to. Si Sir Jonathan Versosa. If I have decoded your name correctly, no? Sabi niya, hello po. Yeah. Akala Thank ko you for Thai commenting. or something, kaya ganun yung pangalan. Natano. Silent J. Natano. Jonathan. Okay. Yun. Kailangan magaling ka magbasa. So yun, nasa na tayo. Sorry. Ngayon, Miss Mace, yung mas malaki po bang sales nyo ng food sa online or sa mas malaki pa rin talaga yung sa kumakain, Sa nagda-dine-in? Mas malaki pa rin po online as of now po. Wow. Talaga? Apo. Imagine that, no, kung hindi nag-pandemic siguro, hindi natin malalaman yan. Talaga nakabase pa rin tayo sa gusto natin i-expand ang restaurant para mas marami makaupo, mas marami makakain. Tapos yung sa siguro iba talaga yung ginawa ng pandemic, napilitan talaga tayo mag-shift online. Kahit pa paano, 'di ba? Na-switch talaga eh. Kasi before, 'di ba, parang ang delivery secondary yan, 'di ba? Parang ang primary talaga is you go to the place and then you dine there kasi you want to get the experience of the place, 'di ba? So ngayon, parang nag-switch siya from secondary, naging primary talaga yung yung deliveries. Yes po. Pero yun nga, some restaurants din, lalo na mga theme restaurants, no? Maganda yung design, maganda yung mga hindi na nila ma-experience yun. So, ang tanong is, how can you bring forward or paano nyo mapapadala yung design ng restaurant mo dito sa yung ambience nga. Sabi nga nung isang politiko na sino nag-order ng ambience sa mahal-mahal. Paano nyo yung mapaparamdam sa mga online customers nyo yung ambience ng lugar nyo? Nung restaurant. Ayun, sa dito, food, as I have mentioned siguro kanina na, the food presentation itself and then the taste of the food. So pag kinain nila dun sa bahay nila, parang same taste siya. So yung consistency nung taste ng food if you let it delivered or you take out the food. Kung samahan nyo kaya ng picture ng kunwari landscape pictures, diba, sa bawat delivery, para habang kinakain nila, tinitignan nila yun, diba? Parang nandito ako. Hindi, joke lang. Or pwede rin naman na di ba, parang tayo as customers on our own, i-design nyo yung kung gusto nyo ng ambience, di ba? I-design nyo yung dining area nyo na merong mga decorations na mukhang restaurant para whatever delivery, whatever delivery, McDonald's ba yan, or fast food ba yan, or whatever, you still have that restaurant feel, di ba? Tama. Magandang idea rin yun. Okay. So Miss Miss, medyo alam namin busy din kayo, no? Lalo na ngayon puro Sunday pa naman. Sunday pa naman. Baka meron kayong final tips ulit naman para sa how do you manage kunyari your time na lang, no? Okay. So most of the time, tawag dito, planning. Importante talaga yung planning. Tapos, focus. And then yung execution. So, most of the time, nandito din ako sa resto. So, even though pandemic, to monitor the operation. So sa planning nyo, talagang malamang ang dami nyung kailangan as a general manager, no? Talagang dami yung hina-handle dyan, yung logistics, pag-monitor ng finances. Na-imagine lang din namin how it is to run a business now, no? Lalo na sa food industry. So partner, ikaw, ano tong question mo? Ako siguro na lang, ano yung inspiration nila? Ano yung gusto nilang ma-achieve siguro in a few years time? As, di ba, parang bagong company ang iVegan and they started last year in November 2020. So in the coming years, how do you see iVegan? For yung
we already have branches sa iba't ibang siguro, iba't ibang lugar in the Philippines siguro, or even in Metro Manila, because there are some guests who are requesting na kung pwede mag-branch out kami sa lugar nila, lalo na yung mga malalayo. Yes po. And then actually, we already have our second branch. It's in SG. Wow. We just opened Singapore. We just opened ngayong March. Since yung president namin is based doon. Congratulations. So imagine mo yun, diba? I mean, dito pandemic, sa Philippines, sa SG isa din. Pandemic yan ang galing. Actually, parang I think kung kunyari ang focus nyo expansion is for delivery purposes, kahit wala nang sit-in, parang kitchen na lang ang kailangan nyo buksan. Parang pick up station na lang ang mangyayari. Kasi nga naman kung katulad niyan, Makati to Parañaque, medyo mahal na rin ang delivery. Siguro abot na 200, 300 dyan. Medyo mahal na nga talaga. Whereas kung meron kayong branch dito, or dun sa nasa marami ng customers nyo na nagsasabi, di mura na lang, wala pang 50, 40 pesos na lang ang delivery, or 80 pesos, which is cheaper. So yun. Ay, Miss Mace, last question ko po. Miss Mace, meron po ba kayong mga mga parang meal packages, like kunwari breakfast set meals, like kunwari breakfast, lunch, dinner? Do you do that? Di ba kasi may mga ganong packages na parang you don't have to think about your food for the whole day. Parang meron ka ng breakfast, may lunch, may dinner ka na, may snacks pa, ganyan. Tapos counted yung calories. May ganun po ba ang iVegan? Actually, since anong tawag dito, yun na yung next project namin. Since nakipag-tie up kasi kami sa Anytime Fitness Gym in Glorieta. So they are requesting for the meal plans actually. So, pinag-uusapan na namin kung paano namin siya gagawin. So, maybe for the next month. Kasi 'di ba, if you wanna lose weight, kung yun yung project mo for this year, kailangan mo talaga ng steady supply ng food para walang iwas cheat day, ganyan. Ito nga nag-comment si Miss Rina. Hi Rina. Sabi niya, yes, please have branches so it becomes more accessible to people. If the option is easily available, it stops being an excuse to not choose healthy meals because it's impractical. Tama. Thank you, Rina, for that. Taga saan ba si Rina? Magtatayo daw dyan ng branch ang iVegan. Ang address niya nasa puso mo. Yun. Tapos, by the way, Miss Mace, could you invite our viewers then? Ito yung contacts ni Miss Mace, no? To visit or to order. Okay. So, sa mga viewers, iVegan restaurants are already open for dine-in. We are practicing we strictly follow the safety ITF guidelines for safety protocols. But we are located at LPL Tower, Legazpi Street, just in front of Greenbelt 5 Legazpi Street. Then we have our social media account. For our Facebook, we have iVegan Restaurant Incorporated. Then Instagram at iVegan Restaurant. Our website, www.iveganrestaurant.com. Then you can order us directly also through phone call. Our landline is 0273-737328, and our mobile number 0917-157-3696. Yun. Okay. Yeah, they're easy to find actually. When you Google vegan, lalabas kagad yung iVegan. Talaga? Yun naman pala. They're easy to find. Yeah, malakas ang online sales. So yeah, Miss Mace, thank you very much. Thank you so much, Miss Mace. Baka may gusto kayong i-share pa na ano? Actually, for this whole month of March, we are running 20% discount to our regular guests and 10% discount to our new guests. So that's for the whole month of March. Applicable din po ba siya for delivery?
Yes po, yes po. Both for Ayun. dine-in and deliveries. Okay. Ayan, So for the yan, whole narinig of nyo mga March. kaibigan. Okay. So, thank you again, Miss Mace. No? Salamat sa inyong pagsali dito sa EntrepRadio and pag-share ng inyong mga information sa ating mga ka-entreps. No? Thank you Salamat din po, Miss po. Mace. Thank you for having me. Thank It's you, our Miss pleasure Mace. po. Thank you for the food. Thank you for the food. Ako, Miss Thank you, Mace, Miss Mace. mag-feedback na lang ako sa Facebook page kasi mukhang baka na traffic po yung magde-deliver. No? Okay Pero, po. I-check ko din po dun sa nag-send na stuff. nainggit lang po ako kay Faith kasi mukhang Oo, nag-enjoy you siya have dun to sa try it. kinain Ano niya. ba yung food mo? Ano kaya yung surprise kasi yung sa'yo, hindi ko alam kung anong dineliver. Ano yata, I'm not sure if it's mango maki, the other appetizer. Isa din siya sa bestseller. Mango maki and I think anong tawag dun? Ano ba yung pinadeliver ko kanina? Sorry. Ano yata yung isang sandwich, cold shroom sandwich. Okay, Sandwich. perfect. Thank you, Miss Mace. No? And iVegan Opo. Restaurant. Gagawan po natin ng post yan sa page. No? May Oo. review time din. Thank you so much Thank po. you. Thank you so much, Miss Salamat, Miss Mace. Mace. Thank you. Ayun. Oh, yan, okay. I'm looking forward to the vegan dish. No? Talagang mukhang si partner nag-enjoy. Oo, masarap yung scallop, promise. Yung Talaga? yung sisig, hindi ko makain kasi it might be a little messy. Baka. Pero Mag-enjoy ang viewers natin. The messier, the better. hindi ako makafocus. Gusto Pag ko ikaw nang ang kainin kumakain. yung sisig. Gusto ko nang kainin yung sisig. Ayun. So yan. What's next, partner? Break! Speaking of break, mga ka-Entreps, please welcome back Mr. Chase Lemon for our Entrepedia Tips number 2. Hello. Hi, Hey, Chase. Hey, I'm back. Please excuse the very entertained background here. We're having a party here. I don't know if you guys can hear it. Ayun, no? Anyway, Sunday here I am, party. Mr. Entrepedia, back at it again for the second Entrepedia tip. Focus on the market instead of the product. Now, many startups and small businesses make the mistake of relying too much on their product to drive sales. What this means is that they fail to take into consideration the market they're getting into. Small businesses should focus on delivering a product that people are actually willing to buy. You can come up with the most revolutionary product in the world, but you won't get anywhere if there isn't any market for it. So you gotta focus on areas with a certain niche, and getting at least a small market share is better than trying to invest in a market that doesn't exist. So that was our second Entrepedia tip. Focus on the market instead of the product. Back to you guys. I like that. I like that tip, though. That's not the usual. That's not the usual tip kasi usually sasabihin nga na focus on your product, develop it, and they will come to you. Pero this time, you have to parang tailor fit your product or service with the market naman. Tama rin yan. What's your take on this, Chase? Right. So, from my thoughts on this is this tip pretty much points to understanding your target demographic or your target customer. It's like, for example, suppose you were selling bolts or screws. Yeah. And you're selling those things in a food or cooking convention. So it's not exactly the right place. So chances are you won't get much sales because the people there aren't after that. So they don't have a need for it. There's one quote that I have actually found appropriate for this. It's like, see a need, fill a need. This points out to focusing on a need that you see. And then once you see that need, you can work on being the solution to satisfy that need. As what the previous tip mentioned, you can actually relate to that.
You can focus on that single problem and create a simple solution to solve it. That way, you will, at the very least, be an option in that very niche market and massively increase the chances of you generating income. Mhm. So those are my Tama. thoughts. That example no of selling screws no in a food convention, talagang kakaiba nga naman. No? I mean, Oo. what are the odds na may maghahanap sa'yo doon? Although maraming gumagawa niyan, like kunyari may mga convention, kung ano-ano lang yung nagpa-pop up. Siyempre, kunyari ang usapan is business, next thing you know, may mga exhibitors doon, no? Nagbebenta ng condominium, nagbebenta ng lupa. Kasi ang mga mag-attend naman ng convention, may kaya usually, no? Yes. So that may be one way siguro if you're targeting your market, kasi ang market mo ito, nasaan sila, nandito. So Yeah. I guess in a way tama naman din. Yeah, and don't be like overstretching it, like you're gonna be selling mga salbabida sa ganong klaseng convention. It's like selling ice cream to Eskimos nga daw, diba? Yeah, So, you gotta understand who you're selling to. That way you know what they need. Find that out, then you know what to sell. So how about ikaw, partner? What's your take on that? Siguro I'd like to make use of iVegan as an example kasi 'di ba like yung yung tip natin is to focus on the market instead of the product, 'di ba? If you have a market for vegan eaters, 'di ba? For ganyan, then you can have all the vegan dishes which actually works for them. But if you're in a country vegetarians, say if you're in a country like kunwari nasa country ka ng hindi sila kumakain ng pork, 'di ba? So, Right. hindi ka pwedeng magbenta ng pork, 'di ba? So, walang Tama. purpose yung pork doon. So, meron kang market kung doon ka, kung vegan, kung vegetarian yung food mo, may market ka doon. Pero yun, always have to check your market. Always have to check whether mahirap yung may product ka, wala namang bibili. 'Di ba? Ang vegan ba automatic? Is it halal na kagad sa mga lugar na ganun? Or kailangan pa rin ng certification considering these are all plant-based naman, 'di ba? By its very I'm name. not sure kasi nga 'di ba ang mga halal merong certification. So I'm not Yun so din ang alam ko. sure. Hindi natin natanong si Miss Mace, no? Kasi syempre may mga entreps din tayo dito na ang faith or ang paniniwala, hindi yung partner ko si Faith, pero yung kanilang religious belief, no? Ganun, Requires no? them Bawal to, sila kumain ng pork. So I think vegan in itself, if you don't need the certification, would qualify. Oo, technically dapat, 'di ba? Pwede siya for non-pork Ikaw, Chase, what's your take on that? Is vegan pwede sa halal? Or if your religious belief is you can't eat pork, could you settle with the vegetarian meals? well, I'm not exactly an expert, and I don't eat vegan, so I can't give a really good thought on this. Apart from, hey, if it doesn't go against with what you believe in, go for it. It should be okay. Oh, Yeah, it okay. So, yeah, go Okay. for it. It's good. Why not? It's healthy. If it's alright with you, then go. Pero it's surprising. Alam mo, you have to try it, Chase. It's surprising. Hindi nga siya meat, but the texture is like meat. You should try. Yes. I don't. I appreciate the descriptions, but I don't think it's appropriate after mo. Nagugutom na naman. Don't worry, we'll put actually- you backstage muna para makakain. I've been trying to avoid listening to Miss Faith a while ago as she was showcasing the various food items in front. I was like, oh, please don't. Last week pa to. Anyway, this is fine. Okay. Thank you very much, Mr. EntrepRadio. Thank you. See you again, Chase. In a bit. See you later. Okay. So, yan. No? Uy. Parang ako na lang mag-isa dito. What happened? Hello? Yun. Oops. Okay.
Sandali. Sige, partner. Nandito na yung food. Dumating na. Talaga. Sandali. Ipakita natin kay Chase yan. Ipakita natin kay Chase kung ano yung food mo. Teka, nandito na rin pala si Noel. Unahin na natin si Noel kasi mahaba din yung ni Noel ngayon. Oh, and very interesting ang topic ni Noel today. Oo. Guys, nasa na yung ating script. Ayan, okay. Now for the Entrep Academy segment of Entrep Radio, we have Mr. Noel Kristian Espiritu to give us some tips and learnings, no, about how to manage your money, no? Your money or your finances. Yun, no? Oops. Welcome back, Noel. Ay, magandang hapon Noel. po, Ma'am Faith, Sir Rene. Naku, sana all may scallops. Oo nga Kakagutom, tama si Sir Chase eh. Malalaman. Uy, malapit sa iyo yun, Noel. Makati ka, diba? Makati yung work mo. Yes. Maka-order nga dyan. Oh, iVegan. Iyan. Anong baon mo sa amin today, Noel? Marami kong friends, Ma'am Faith, na mga vegan talaga. Yung mga natatakot tumaba. Yes, recommend ko yan sa aking mga kaibigan. Sige. So, alam mo actually last week, Noel, ang dami talagang natuwa sa mga tips na binigay mo. Madaming na may na-realize sa kanilang finances. So, I'm sure meron ka mga baon this week na talaga namang very enlightening. So, anong tips meron tayo today? Alright. So, bago po tayo tumungo sa ating topic ngayong linggo, balikan naman po natin, recap po tayo dun sa mga ka-entry po natin na hindi po nabalikan yung ating mga nakaraang episodes. Ang una po nating episode, 2 weeks ago, ito po yung about sa vision. So, importante po ang vision kasi ito po yung pinaka-mapa natin sa ating buhay. Noong nakarang linggo, ang topic naman po natin ay tungkol po sa standards of budgeting, tungkol naman po sa savings, and tungkol naman po ito sa disiplina. So kung wala po tayong disiplina, okay, kahit ano pa pong techniques ang ating gawin o ating pag-aralan, hindi po natin yung masusunod, hindi po ba? Kasi katawan po lang po natin ang ating makokontrol, di ba? Outside of our body, wala na po tayong control. So, syempre, disiplina po ang importante. Okay? So kung meron na po tayong nagsisave na po tayo, alam na po natin yung techniques sa pagsisave. Okay? So ngayong linggo, pag-aralan naman po natin o tukuyin po natin yung tungkol naman po sa long and short-term goals. Commitment to achieve it, at tungkol po dun sa 4 life basic needs. Okay? So, marami po nagtatanong, 4 life basic needs, di ba? Actually, marami po tayong kailangan. Marami po tayong kailangan sa ating buhay, pero ito po yung 4 na basic needs na kapag hindi po natin ito na-fulfill or kapag hindi po natin ito na-plano ng maayos, mapupuruhan po ang ating sistema pang-pinansyal. Ngayong present at pati na rin po sa future. Okay? So, tukoy na po natin, long and short-term goals. When you say short-term goals, ito man po yung mga plano natin sa buhay 5 years o 10 years from now. So, ito yung mabilisan lang, mga 60 months or 120 months. Okay, for example, gusto natin ng kotse. Okay? So, siyempre, kailangan incline din po yung sa SMART rule ang ating pagpaplano. Ibig sabihin ng SMART, specific, measurable, attainable, realistic, and time-bound. So, kung wala po tayong, kung yung plano po natin ay hindi naman po realistic, wala lang po. Para lang po tayo nangarap, hindi po ba? And then when you say long term, ito naman po yung pangmatagalan. Usually, ito po yung pagpaplano para po sa ating pagre-retire. Hindi po ba? Ang retirement po kasi para po yung mahabang bakasyon. Siyempre po, pag nagbakasyon tayo at wala po tayong budget, ay nakakalungkot po yun, hindi po ba? Okay. So, sa pagpaplano po sa buhay, kailangan po natin ng mapa. Okay? So, kung gusto natin ng kotse, for example, gusto natin ng Fortuner, mga 1.8 to 2 million pesos po yan. Tingnan po natin, realistic ba? Okay? At talagang kailangan din natin ng commitment tungkol dito. Commitment po kasi yung talagang nagsiselyo ng ating mga pangarap. Kapag wala po tayong commitment, baka after 2 months, 3 months, o 5 months, wala na po tayo doon sa mismong road na dinadaanan natin at ma-defocus na po tayo.
Okay? So isipin po muna natin kung talagang gusto natin ng isang bagay, so disiplinahin po natin ang ating sarili. Tingnan po natin yung ating mga ginagalawan kung meron pa ditong nagiging hindrance papunta doon. At kung meron man, tukuyin natin at tanggalin natin unti-unti. Sa totoo lang, napakahirap pong disiplinahin ng ating sarili, hindi po ba? Kaya nga mahalaga, Ma'am Faith, di ba? At Sir Rene, na humanap tayo ng ating mga kapartner. Humanap tayo ng kaibigan na mapupush tayo na abutin yung ating mga pangarap, di ba? Ngayon, kung hindi man po tayo biniyayaan ng mga tao sa ating paligid na talagang makakatulong, makakapush sa atin, nandiyan naman po si God, di ba? At ating sarili. So, tuloy-tuloy pa rin po tayo. Okay? Marami po kasi mga mga entrep, di ba? Mga ka-entrep natin, like yung mga business tycoon, sila Henry C. Talagang namayagpag sila dahil dun sa vision nila. Diba? Naglilinis lang siya ng sapatos dun sa Mercury Drug, sa Quiapo, di ba? Nag-start ang SM doon. Isang maliit na Sumart, hanggang ngayon, isa na siyang imperyo. So, mangarap po tayo. At make sure yung pangarap po natin, bibigyan po natin ng tamang commitment. Tandaan po natin, ang pangarap po kasi, hindi po yan basta-basta natutupad. Ang natutupad po yung step-by-step process papunta po doon. Yung tatawag na small wins, hindi po ba? So, once na disiplina po natin ang ating sarili, tuloy-tuloy na yan. Diba? Focus tayo doon sa iba pa. Kung may disiplina tayo ay magsubi o tayo mag-impok. Diba? Kung tayo po ay gusto natin magpapasok sa entrepreneurship, gusto natin magnegosyo, simulan po natin mag-impok ngayon. Kung matapang ka naman, usually yung iba umuutang po Hindi ba? Pero syempre, isipin po natin, kasi sabi nga po ni Sir Chase kanina sa Entrepedia, tignan natin yung ating market. Mamaya, magbebenta pala tayo ng ganito, uutang pa tayo sa bangko o kung sino pa man, tapos hindi natin nakikita na yung market pala natin hindi pala ganun ka-powerful sa lugar na yon o sa panahon na yon. So, maaaring mabaw lang tayo sa utang. So, syempre, tingnan natin yung ating paligid. Hindi po ba? Alright. So, di ba nagtatanong, teka, gusto kong magnegosyo. Ang problema, paano ako mag-i-start ng pagnenegosyo? Paano rin ako mag-i-start mag-save papunta doon sa goal na gusto ko na yun o short o long-term goal? Una, realistic muna tayo. Calculate po natin, mga ka-entrep, yung ating potential na maaaring kitain hanggang sa ating pagre-retiro. For example, meron pong isang empleyado na nag-work sa isang BPO, for example. Ang pangalan po niya ay Pedro. So si Pedro ay 30 years old na. At si Pedro naman po ay kumikita ng 15,000 pesos sa isang buwan. So, assuming na siya po ay magre-retire at the age of 60, tingnan po natin kung magkano ang potential na kanyang maaaring kitain. Okay, potential kasi pa pwedeng ma-promote naman si Sir Pedro o pa pwedeng lumipat sa ibang trabaho na mas malaki po yung sweldo. So, calculate po natin. Okay, so mga ka-entrep, maglabas po tayo ng calculator. Okay, ibase po natin sa ating sweldo. So Sir Pedro, so 30 years old siya, kumikita siya ng 15,000 pesos, i-times po natin yan sa 30 years. Bakit po 30 years? Kasi po, assuming na 60 years old po siya magre-retire, so meron pa pong 30 years, hindi po ba? Kasi 30 years old siya. So ang 30 years ay binubuo po ng 360 months. Okay? So 15,000, yung kanyang monthly salary, times 360 months. Sige po, i-times po natin yan. So, ang labas po nito ay 5.4 million pesos. So, kung tuloy-tuloy po ang sweldo ni Sir Pedro hanggang siya po ay mag-retire at siya ay, assuming, natatabi po siya ng ganun consistently ng pera, ito yung sweldo niya, so 5.4 million po ang total na kanyang kikitain. Ngayon, base naman po sa 50-30-20 rule, budgeting, okay, yung 20% ay mapupunta po sa savings and protection. So, kunin naman po natin yung 20% ng 5.4 million na potential po niyang earnings. Okay? So, ang potential earnings po niya ay 1,080,000 pesos. Okay. So, yung 1,080,000 pesos na po na yan po yung potential na maaari nating i-save kung tayo po ay consistent na magtatabi ng 20% o 3,000 pesos po ng 15,000 pesos simula po 31 years old hanggang siya po ay mag-60. Okay? So, yung 1,080,000 pesos na po na yan po yung hindi napapansin ng karamihan. Lalo na yung mga hindi po nag-i-excess yung 20% o yung hindi po talaga nag-save. Ito po yung pera na kung saan napupunta sa pag-inom, di po ba? Napupunta po ito sa pagbili ng mga kung ano pa man na hindi naman kailangan natin.
So tingnan mo, ang laki po. Tama po ba, Ma'am Faith? Ang laki, 1,180,000 pesos. So, kung ito po ay ating itatabi at ito po ay ilalagay po natin sa tamang financial system, malaki po yung potential na makatulong po ito pag dumating yung panahon ng rainy seasons, especially kapag po tayo ay mag-retire na. So, marami po, kung titinan po kasi, ang mga Pilipino kasi, ang nagre-rule po sa atin ay emotion, hindi po ba? Ay, gusto kong bumili ng pizza, hindi ba? Pero kung titignan, yung pizza, hindi naman natin kailangan kasi kakakain lang natin. Pero yung kasi yung bugso ng ating damdamin, hindi ba? So, yung presyo na yun na binibili natin, sabihin natin naka 1,000 pesos tayo na ginastos sa pizza na yan sa isang linggo, kung magpipizza po tayo every 4,000 pesos na po yun. Diba? Lagpas na po yun sa 20% ng 15,000 kung 15,000 po ang sweldo natin. Kasi 3,000 po ang 20%. Lagpas na. Diba? Pero kung ito po yung ating titipirin, maaaring makapagbigay po ito ng kapital o puhunan in the future kung tayo po ay magnenegosyo. Kung takot po tayo na sumugal, katulad po ng umutang para po magtayo ng negosyo, mag-ipon po tayo ngayon na. So isipin po natin yung ating kalakasan. Gusto ko ba magnegosyo? Diba? Gusto ko bang tumagdag pa o tumaas pa ang aking kinikita sa buhay? Aba, syempre magplano na po tayo. Okay? Iba po kasi sinasabi, teka, pag-aaralan namin ang financial education and development, pero wala naman kaming perang i-manage o i-handle, paano na yon. Okay? So meron po akong 3 tip para po tumaas po ang ating kinikita. Una, tumaya po kayo sa loto. Di po ba? Kaso baka 5 times pa po kayong kidlatan bago po tayo manalo dyan sa loto na yan. Pangalawa, hanapin niyo po yung lampara ni Aladdin. Hindi po ba? Kiss-kissin po natin yun at may lalabas na genie doon. May 3 wishes po tayo. At pangatlo, hanapin niyo po yung ika-7 Dragon Ball. May lalabas na dragon doon at tayo po ay mag-wish. Hindi ba? Tayo yumaman. Ang tanong, sa 3 tips na mga sinabi ko, posible po ba yun? Hindi. Okay? Medyo malapit sa posible yung loto kasi naku po. Di ba? Walang kasiguraduhan. Ang tanging paraan po para itaas ang estado ng buhay ng bawat Pilipino. Una, pag-aralan po ang financial literacy kasi ito po yung tutulong na linangin ang kaisipan patungo po sa growth potential and success. Pangalawa naman po ay entrepreneurship o pagdadagdag po ng cash flow o ng ating kikitain. Kasi wala naman po ibang paraan, hindi po ba? So isipin natin, ano ba yung napapanahon? Ano ba yung kailangan ng tao kahit may pandemic? Diba? Sino ba yung potential na bibili sa akin? At magkano ang potential na aking kikitain? Okay? Kasi Sir Rene, Ma'am Faith, meron ako nababalitaan na may mga ka-entrep tayo, mga entrepreneurs, na hindi po nasusustain ang kanilang business. Bakit po? Marahil wala pong financial literacy. Diba? Instead na yung kinita natin, for example, meron tayong karinderya at malakas po ang kita ng ating karinderya ngayong linggo. So, itabi po natin yung ating kinita doon. Diba? Unti-unti itabi po natin. Preparasyon para sa second branch ng ating karinderya. Diba? Kasi yung iba, ay malaki ang kinita natin. O di, ano na tayo, relax na. Diba? Travel na tayo, gastusin na natin yung ating kinita. Actually, wag po. Kasi, syempre, mag-focus na po tayo kung paano po mas lalaki yung ating kinikita. Tama po ba, Ma'am Faith? Alright. Yan, okay. Mm-hmm. Back to you, Noel. Alright. So, of course, commitment. Commitment po kasi ang susi. Diba? Libre po mangarap. Kahit sino pwede po mangarap. Kahit anong oras yan. Pero ang commitment, ito po kasi yung kandado o susi para po makuha natin ang isang bagay na gusto natin. Hindi po ba? Sabi nga po, sa law of attraction, whatever the brain conceives, it manifests. Kung ano iniisip po natin araw-araw, yun po ang mangyayari. Okay? So, isa sa mga tip natin, kung tayo po yung napapalibutan ng mga toxic na tao, diba, kamag-anak, kapamilya, hindi ba? So, wag na po natin pang isipin yun. Kasi at the end of the day, hindi naman natin sila makukontrol. Mag-focus po tayo sa ating pag-abot sa ating mga pangarap. Kasi lahat naman po yun mababago kapag po tayo ay narating yung pangarap po natin. Kasi ang tao po, ang mga Pilipino, visual. Hindi po ba? So, ang tao kasi, emotion. Ang mga Pilipino, emotion po ang nag-rule sa atin. Karamihan, majority. So, kapag emotion, ibig sabihin, kailangan meron kang visual na nakikita.
Di ba? Kasi kung wala kang nakikita, ay judge mo kaagad. So, sa mga ka-entry po natin na may pangarap, nandito lang po ang aming EntrepRadio Online para tulungan po tayo na bigyan ng daan, di ba, ng liwanag yung ating mga pangarap. Di ba? Na hindi lang siya maging pangarap, kundi maging reality rin po siya. Alright? So, meron po tayong 4 life basic needs. Okay? Ito po yung 4 na kailangan ng buhay natin. Kasi pag hindi po ito nag-e-exist, naku po, para na rin po tayong patay. Especially, nandito po tayo sa ating bansa na, siyempre, karamihan po sa atin talaga, majority, pasensya na po, judgmental, hindi po ba? Karamihan dito, visual ang gumagana. Diba? Kapag hindi nagre-reflex dun sa actions mo, ay hindi ka nila paniniwalaan. Alright? So, 4 basic needs of life. Alright? Una po, ang health. Okay? Yung kalusugan po natin. Kalusugan po kasi, sabi nga po, health is wealth. So, kalusugan po kasi ang ating kapital sa buhay. Kapag wala po tayong magandang kalusugan, kahit ano po pong plano yan mga ka-entrep, hindi po yung matutupad. Hindi po ba? Kasi meron na pong hadlang. Ito po yung mga problema natin sa ating kalusugan. So, dapat healthy po tayo. Bago po tayo mag-invest sa kahit ano, mag-invest po muna tayo sa health. Okay? So, actually, meron nga pong istorya. Ito, totoo po ito na nangganap. So, saksi rin po ako doon. Mas pinili po niyang hindi na lang magpagamot. Kasi, sayang lang daw po sa pera. Yes. So, after 2 araw, namatay na po siya. Diba? Mas pinili niya na gano'n na lang. Pero kung titignan, kung ang buhay po kasi, diba, pag healthy tayo, marami pa tayong pwedeng gawin. Diba? Ang mundo po ay bilog. So, marami pong possibilities hanggat buhay pa po tayo. Hindi po ba? Alright. So, health. Health po, kama ng ospital. Ulit-ulit ko po mini-mention. Kama po ng ospital ang pinakamahal na kama sa lahat. Pag humiga po tayo dyan, kaya po niyang ubusin ang lahat ng ating mga sinave sa mahabang panahon at pwede rin makompromise yung budget ng ating mga kapamilya. Siyempre, di man nila tayo matitiis, hindi po ba? So, para hindi po maganap yun, okay? So, daig po ng maaga pang matalino. So, magplano po tayo kaagad. Lahat naman po tayo, dadaan po sa ganyan, di ba? Marami pong chance na pwede tayo magkasakit. Hindi naman po healthy ang hangin na ating ini-inhale. Ang pagkain, of course, at yung lifestyle, di ba? Lagi tayo napupuyat dahil sa kaka-Facebook, Twitter, Netflix, o kung ano pa. So, nakaka-apekto po yun sa ating kalusugan. Okay? So, kailangan po natin magplano. So, ang sabi nga po, Sir Rene, Ma'am Faith, sa 10 Pilipino, isa lamang po ang meron pong protection. Ito po yung Health Maintenance Organization o health insurance. So, in reality, 53% lamang po ng mga Pilipino, 53% ng mga gastusing medical ay sinusolder ng Pilipino. So, kung wala po tayong nakatabing savings para po sa health natin, ako po mapupuruhan po ang ating budget. Okay, magagalaw pa po yung iba pa po nating budget doon. So, para maiwasan po yan, magplano na po tayo ng maaga. Ang sabi nga po sa datos ng World Health Organization noong 2011, 276 po ng mga Pilipino ang namamatay araw-araw dahil po sa mga heart diseases. And 142 naman po mga Pilipino ang namamatay araw-araw din dahil naman po sa cancer. Isa sa kada 9 na minuto naman po ang namamatay sa stroke. 5 sa 10 mga bata naman ang nadadiagnose ng pneumonia. At kumbaga, 1 sa mga Pilipino kada 10 minuto ang namamatay naman po sa iba pang mga sakit. So kung titignan, talagang nakakaalarma, hindi po ba, na wala po tayong protection. So health is wealth. So kailangan magplano po tayo. Okay? So dun, kung balik po tayo doon sa budget ni Sir Pedro. So kung 15,000 ang sweldo niya, kunin po natin ng 20%. Ito po yung nakalaan para sa savings and protection. So sa 3,000 pesos na po na yon, mag-budget po tayo doon para po sa ating kalusugan. Lalo na kung alam po natin, mga ka-entrep, na tayo ay nanggaling sa pamilyang may history ng pagkakasakit katulad ng hypertension o diabetes. Prone po tayo sa ganyan. Kasi namamana po yan hindi po ba? So, depende po yan. Mamamana, yung iba naman po sa lifestyle. So, kung pareho po, meron na pong ganun, tapos yung lifestyle pa natin ay hindi rin akma. Hindi po ba? Sa pagkakaroon ng tamang kalusugan, posible magkasakit po tayo. So, magtabi na po tayo ng pera para po doon. Okay? So, next po, ang tungkol ang income protection. So, ang income protection naman po, ito naman po yung protection natin sa laban sa mga uncertainties ng buhay.
Ito naman po yung kung tayo po ay magkasakit, mabaldado. So pag nabaldado po tayo at nagkasakit, hindi na po tayo makapagtrabaho. Pag hindi po tayo nakapagtrabaho, wala po tayong sweldo. Okay? Pag wala pong sweldo, ano man po mangyayari, kakapit po tayo sa utang o kaya naman po tayo po ay magiging pabigat sa pamilya. Hanggat meron pa po tayong trabaho na sa ating buhay, blessing po yan ni Lord. So magtabi po tayo, okay? Ang standard po is 2 to 5 times po ng ating annual income ang dapat nating nakatabi. Kung 600,000 po ang ating annual income, so sumisweldo po siya ng 50,000 pesos a month, tama po ba? So itabi po natin ang 1.2 million o mag-ipon po tayo, makaipon po tayo ng 1.2 to 3 million pesos. Ibig sabihin, kung nawalan man po tayo ng trabaho, masusustain po natin ang ating buhay sa loob ng 2 hanggang 5 taon. Gamit po yung budget na 50,000 pesos a month. So yan po yung yan po ang rule of thumb ba, 2 to 5 times annual income. Yan po dapat ang itabi natin para po sa income protection. Okay? And the next naman po is yung education. Sa ating bansa po, napakalaki po ng pagpapahalaga ng ating bansa at ng mga mamamayang Pilipino sa pag-aaral. Okay? Sa totoo nga, mas pinapahalagahan pa nga po ng majority kadalasan ang edukasyon kaysa po sa pag-uugali. Pasensya na. So, hindi po ba? Maraming educated pero iba walang manners. Marami po ako nababasang quotations ng ganyan. So, ang pag-aaral po kasi, actually, balik po tayo sa history, ito po yung nanggaling sa isipan ng mga Kastila. Noong unang panahon, hindi po ba, nung panahon ng mga Espanyol, ang tawag po sa mga Pilipino, Indio. Di ba? Diba? Unggoy. So, para tumaas po ang ating estado at hindi na tayo matawag na Indio, di ba? Kailangan po natin mag-aral. So, mga paaralan po noon, di ba? Colegio de San Juan de Letran, Ateneo de Manila, at University of Santo Tomas. Pag nakarating ka po doon at nakapag-aral po tayo doon, tayo po ay magiging ilustrado. Okay? So, pag sinabi ilustrado, ito na po yung Indio na nag-level up na. So, yung ganong klase ng kaisipan, ito po yung talagang hanggang ngayon ay umiiral pa din. So, edukasyon. So, syempre, lahat naman po ng mga magulang gusto mabigyan po ang kanilang mga anak na magandang edukasyon, hindi po ba? So, ano po ba yung masasabi natin dyan? Ano po ba ang tip natin? Una, kung bago po tayo bumuo ng pamilya, yung mga nagpaplano magpakasal po dyan, mga ka-entrep, magplano na po tayo. Ilang anak po ang inyong gusto? Gano'n po katagal ang kanilang pagitan? At ano po bang balak ninyo sa kanila kung saan sila mag-aaral? Okay? Marami po kasi na mga magulang nahihirapan po magpaaral ng anak kasi late na po sila magplano. Diba ba? Example po, kung tayo po ay mag-aanak ng 20 years old, so following the K-12 system at the age of 38, ang anak nyo po ay first year college na. Mas magastos po magpaaral sa kolehiyo. So kung kolehiyo na po ang inyong anak, di po ba? At hindi po kayo nag-family planning. So kung ang pagitan po ng susunod na anak ninyo ay 2 taon lang, so yung anak nyo pong panganay ay 3rd year college, yung susunod po ay 1st year college. Naku po, magsasabay po sa college yan. At napaka-bigat po magpaaral, lalo na sa mga private schools. Okay, so dapat magplano na po tayo hanggat baby pa lang po ang ating anak, magplano na. Magtabi na po tayo unti-unti, maglagay na po tayo kumbaga, tumapyas na po tayo sa ating savings para po sa pag-aaral po ng bata. Para hindi po tayo mahirapan in the future. Okay? So, tandaan po natin, every year, 10% po ang itinataas ng tuition fee sa mga universities. Kung tayo po, isang magulang at nagpaplano po tayong pag-aralin natin ng ating mga anak doon sa mga universities na kabilang sa UAAP, magplano po talaga tayo. Kasi, nag-i-start po ang pagpaplano sa bata pa lang. Okay? Kasi responsibility po ng bawat magulang na pag-aralin po ang ating mga anak. Diba? Kasi binuhay po natin sila. Sabi nga po ng Diyos sa Biblia, responsibilidad ng magulang na turuan, pag-aralin at pakainin at turuan tungkol sa kanyang faith ang inyong mga anak. Okay? So, sabi nga po, ang isang magulang na mabuti ay nagbibigay nga po ng pamana sa kanyang mga anak. Naririnig ko po palagi, Sir Rene, Ma'am Faith, ay anak, mag-aral ka. Diba? Pag-aaralin kita. Kasi yan ang tanging pamana na maibibigay ko po sa inyo. O maibibigay ko sa inyo. Actually, hindi po yun pamana. Okay? Kasi when you say pamana, ito po ay isang property. Okay? Mamaya, di-discuss po natin tungkol dyan. Property po ito.
Okay? Pag pinag-aral po kasi natin ang bata po mag-aaral yan. So, ibig sabihin, magsusunog din niyang kilay yan para makuha niya yung diploma niya. So, meaning, hindi po yung pamana. Kasi when you say pamana, wala pong pinaghirapan yung bata doon. Okay? Diyan nga po papasok. Katulad ng tinapik natin, Proverbs 13 verse 22, diba? Ang magulang dapat may pamana sa anak. Okay? Meron siya dapat ibibigay sa kanyang mga anak kapag siya'y mamatay. Kasi ang pamana binibigay po pag mamamatay na, hindi po ba? Nakakalungkot, hindi po ba? Sa ating bansa, pinag-aaral ng mga anak, di ba? Na pag nakatapos na yung mga anak, yung mga magulang, sitting pretty na. Pasensya na po, Sinasabi ko lang po yung reality. So, wag po natin gawing retirement fund ang ating mga anak. Di ba? Kasi kung titingnan po natin sa Biblia, tayo po ay, majority po sa atin ay mga Katoliko at Kristiyano. Kung susundin po natin ang sinasabi ng Panginoon, hindi po kasi nararapat yun. So, habang malakas pa po tayo, i-maximize po natin yung ating strength para tuklasin yung ating strength natin, tuklasin po natin yung ating kalakasan at kasanayan at upang magamit po natin, upang makapag-produce po ng salapi, 'di ba? Para maitaas po ang estado ng ating pamilya. Ang sabi nga po nila, teka, ang pera hindi naman nadadala sa langit, ay ganun din po ang kahirapan. Hindi rin po nadadala sa langit ang kahirapan. So hangga't malakas pa po tayo, tuklasin po natin ang ating kalakasan at gamitin po natin yon upang makapag-produce po ng another cash flow, another income, pamagitan po ng pagnenegosyo. Imagine diba? Ang sabi nga po, ang bawat isa nga po ay mayroon pong pananagutan sa isa't isa. Imagine kung kayo po ay magtatayo po ng negosyo like karinderya. Siyempre kukuha po kayo diyan pag lumaki yan, 'di ba? Kukuha kayo diyan ng mga empleyado. So yung empleyado na yan, isasweldohan niyo rin at makakatulong talaga kayo doon sa mga empleyado na yon, 'di ba? Dagdag trabaho rin po. So nakatulong din po kayo sa ekonomiya, nakatulong pa po tayo sa iba. 'Di ba? So mag-create po tayo ng ripple effect. Ang ripple effect dalawa yan, negative and positive. 'Di ba? Yung ripple effect na yung ating kinalakihan ngayon, di ba, nag-umiiral sa mga Pilipino, negative po yan na ripple effect. Di ba? Katulad ng long-standing unfair cultural beliefs and traditions ng mga Pilipino. Di ba? Pag may piyesta, naku po, sige, pakainin mo lahat buong barangay, kahit iutang mo pa. And then after ng piyesta, isang araw lang naman yan, 2 o 1 linggo, wala na po tayong savings, wala nang pera. Sino po magsasakripisyo yung ating budget? Ang ating mga anak at yung financial freedom na inaasam po natin. Hindi po ba? May nagtanong sa akin, Ma'am Faith, Sir Rene, ano ba yung financial freedom? Okay, example ko po. Kakain po tayo sa isang fast food. Ayoko na po mag-mention. Di ba? So, may kakain po tayo sa isang fast food. At ang presyo po nung order natin ay 150 pesos. E ang pera lang natin ay 100 pesos. Makakabili po ba tayo? Hindi. Ang tanong, meron po bang freedom? Wala. Nakatali po tayo doon sa ideya na wala po tayong pera at hindi po enough na mabili po natin yung ating gusto na yon. When you say financial freedom, ang nasusunod po kayo. Kung gusto niyo pong bilhin, mabibili niyo po yan kasi meron po kayong pera. Pag wala po kayong pera, wala po kayong freedom na bumili ng gusto niyo pong bilhin. Hindi po ba? So hanggat bata po tayo, hanggat bata pas mga ka-entrep na mga millennials na nakakarinig, isa sa susi para magtagumpay ay pagpaplano. At pangalawa, pagsisave. So mag-save po tayo. Hindi po ba? Yes. Ano masasabi mo, Sir Rene, Ma'am Faith? Kailangan talaga may financial freedom. Yes, oo. Ako yung sinasabi mo kanina na pag yung emotional eaters, kasi talaga mga Filipino yung totoo, emotional eaters, emotional spenders, ganyan. Tapos, ngayon, you used pizza as an example, pero I think the more appropriate one will be, milk tea. Imagine mo yung milk tea na binibili mo. Diba, kunwari yung milk tea mo once a day, magkano ang milk tea? Dahil dyan, nagko-compute ako kanina. So, ang milk tea mo, daily yan, magkano ba ang milk tea? 140? 150? 150, let's say. Meron kang 150 na milk tea every day. And you crave for your milk tea like once every day. O sabihin natin 5 days a week na lang. Times 5. Times 4 weeks in a month. So, meron kang 3,000 pesos na ginastos sa milk tea mo. 'Di ba? So, yung 3,000 na yun, you can use it somewhere else actually. Ang dali magsalita, 'di ba? Pero,
pag cravings kasi, paano yun? Anyways. Pero, I mean, looking at the facts na meron kang 3,000 kung hindi mo uubusin sa, sa mga wants. Diba? May point. Tapos pag extrapolate mo pa siya, 3,000 a month, times 10 months mo na lang, 30,000 pesos na yon, no? A year. Dagdagan mo pa ng 2 buwan, di 36,000 na. Sa 36,000, pwede ka na magtayo ng negosyo. Diba? Yes, pwede nang pampuhunan yan, Sir Rene, di ba? Yung naglo-loan sa Somay SSS. Yan. Pwede na, franchise ka na kagad. And mag-milk tea ka na lang ulit pag kumikita ka na ng mga 2-3 stall, di ba? Pero I think at this point in time, parang mahirap na naman na kung hindi ka online business, sino pupunta sa shop mo? Yun ang problema doon. So kailangan talaga mag-innovate din pagdating sa pagnenegosyo. Alright, so last, ito po yung retirement. So ang retirement po, ito po yung lahat naman po tayo magre-retire. Okay? So lahat po tayo ay magpapahinga sa ating pagtatrabaho. Unless mamatay po tayo ng maaga. Ayan, susunduin na po tayo ni Taning, tatatakan na po ang ating passport. Pero kung sakaling hindi po mangyari yon, magre-retire at magre-retire po talaga tayo. So marami pong uncertainties pagdating po sa retirement. Pwede po tayo magkasakit. Siyempre po, tayo po ay may edad na. So umihina po ang ating immune system, pero pwede po tayong magkasakit. Malaki po yung chance. Okay? So kapag hindi po tayo nagplano, baka po yung retirement fund po natin ay mapunta lamang po sa pagbibili po ng ating mga maintenance. Hindi po ba? So ang tanong, kung ano po yung retirement system na meron tayo, may tiwala na po ba kayong kayang i-sustain yan ang ating retirement years? Okay? Kung tayo po ay magre-retire ng 60 at feeling natin, mabubuhay tayo hanggang 85, so yung inyo bang itatab ay sa tingin ninyo, masusustain yung budget niyo sa araw-araw simula mabubuhay kayo ng 60 hanggang 85. Di ba? Kasi kung hindi, saan po tayo kukuha? Sa anak, sa kaibigan, o maging sa ating mga kamag-anak. So para maiwasan po yun, kung talaga tunay nating mahal ang ating pamilya, na hindi po tayo maging burden sa kanila, magplano na po tayo. Ito po yung 4. Okay? Health, income protection, education, para po dun sa mga may anak, at retirement. So ito po yung 4 life basic needs. Ito yung 4 na bagay na talaga nagpapaikot sa buhay ng tao, 'di ba? Aside doon sa mga iba pang maliliit na kailangan natin, katulad ng clothing, ng food, etc. So magplano po tayo, 'di ba? Paulit-ulit no, plano. Yes, plano po talaga kasi pang Pilipino kulang sa plano. Bukas na lang, tsaka na lang, 'di ba? Mamaya na lang. Pero alam niyo po ba kung ano nasasayang sa atin? Yung oras. Kasi ang oras po tumatakbo, 'di ba? Kaya po hindi po, kumbaga tayo po minsan nalulungkot tayo, nakukumpara natin ang ating sarili sa ating kapwa. Bakit siya asensado na? Bakit ganito, ganyan? Marahil, 'di ba? Lahat po tayo binigyan ng 24 hours at ng 7 araw. Binigyan tayo ng 12 buwan at 1 taon. Bawat isa para pantay po ang ating oras na ibinigay ng Diyos sa atin. Ang tanong, paano po natin siya gagamitin? Okay? Sa mga ka-entry po na nagsisimula pa lang, 'di ba? Sa pagnenegosyo, una dapat po natin pag-aralan ay yung disiplina. Okay? Next, vision, at mag-start po tayong i-visualize yung ating mga gusto maganap. Okay? And then commitment. And then after po ng commitment, ayan na, dyan na po papasok yung ang step-by-step process kung paano po natin aabutin yung ating pangarap. 'Di ba? Enjoy po muna tayo sa small wins. 'Di ba? Kasi pag consistent po tayo at talagang may tiwala po tayo sa ating produkto o sa ating ginagawa, talagang darating ang panahon, makakamit po natin yan. Isipin lang po natin, 'di ba? Whatever the brain conceives, it manifests. Kung ano pong iniisip natin, yun ang mangyayari. 'Di ba? So, tama na po yung mga negativities, politics, o kung ano may mga heartaches, hindi ba? Nag-away ka ng jowa mo. So, yung mga negativities, iwasan po muna natin. Hindi naman po yung makakatulong. Isipin po natin, pag inisip niyo po ba yung mga negativities na yan, meron po ba tayong kikitain? Meron bang magiging magandang resulta dyan? Kung wala naman po, sayang lang po ang ating oras. Huwag po nating isipin pa. Diba? Tukuyin po natin yung mga bagay sa ating buhay na dapat po nating isipin at pagplanuhan. Kasi ito po yung magbibigay sa atin ng success. Actually, itong 4 basic needs na sinabi mo, 4 life basic needs, ito yung actually dapat may karugtong siya, 4 life basic needs that we disregard.
Kasi alam mo, Overlook disregard talaga yan. Oo, na-overlook siya. Hindi natin masyadong pinapansin yung health na, oo nga naman, na if you're sick, how can you earn money? If you're sick, you need money to pay for your hospital bills, for your medication, diba? Tapos, yung income protection, hindi naman natin naiisip na eventually, wala tayo dun sa idea na one day hindi na ako kikita eh. Di ba ngayon nandito tayo sa kung ngayon kumikita pa ako, what if one day hindi ka na kumita, like what if like hindi tayo sure eh, like nung pandemic hindi natin alam, mawawalan pala tayo ng trabaho, di ba? Walang assurance yung mga work natin. And yun, retirement, madaming hindi nagpaplano ng retirement. So yun, importante talaga itong mga binigay mo, Noel. Yes, according po sa National Economic and Development Authority, 87% po ng mga Pilipino ang walang retirement fund. Okay? Nakakalungkot, 87% walang retirement fund. 'Di ba? Ang sabi nga po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, 68% po ng mga Pilipino may bank account. Ay, good 'yon. Ang tanong, nagsisave ba tayo? Kasi mamaya, yung bank account na yan, yan po ay ginagawang, kumbaga, yan yung, dyan tayo sumisweldo, di ba? Kumbaga, ang may-ari niyan ay yung mismong kumpanya. Diyan tayo pinapasweldo sa bank account na yan. Ang tanong, meron ba tayong bank account para po sa pagsisave? Kung hindi, naku po. According na naman ulit sa Bangko Sentral ng Pilipinas, 95% ng mga Pilipino hindi po nagsisave. Hindi nagsisave. Naku, patay tayo dyan. Oo. Diba? Siguro yun, no, it will be a good suggestion na if you have an account for payroll, you should have a separate account for your savings. Diba? And if you want a separate account for your expenses, ganyan, para hindi halo-halo yung pera mo. Para yung savings, you will not touch that. Diba? So yun. Grabe, Noel, alam mo yung time mo talaga on EntrepRadio, ang dami, siksik talaga yung mga information. I'm sure madaming napulot na naman ang ating mga ka-entreps. Yes, ito pa po, sa Department of Education, ito po ay data na galing mismo sa kanila. Noong 2019, 26,000 teachers po ang nag-retire nang wala pong nakukuhang retirement fund o lump sum. Bakit po? Kasi nag-exceed na po ang kanilang utang, di ba? Yung fund na mapupunta para po dun sa lump sum na makukuha nila sa kanilang retirement, ipinambayad pa po sa kanilang existing loans sa GSIS. Di ba nakakalungkot po? Ang tagal natin ng trabaho. Pagkatapos, wala po tayong makukuha. See? So ano po bang kalaban natin? Disiplina. So, marami po tayong sinisisi. Ganun po ang mga majority ng Pinoy, hindi po ba? Sinisisi yung government, sinisisi yung government agencies. Pero alam niyo po ba mga ka-entrep, ang disiplina po nagsisimula sa loob ng bahay. 'Di ba? Sa mga magulang na nakikinig po ngayon, 'di ba? Sa mga nakakatanda, nagsisimula po ang disiplina sa bahay. Bago po tayo magsisihin ang kung sino pa man o ang ating sistema o ang gobyerno, sisihin po muna natin yung sarili natin. I-accept talaga natin na talaga may mali sa ating sistema. At mag-create po tayo ng positive ripple effect para po mabago yun. So, kung nakikita po natin, ganun na nga ang ating kinalakihan at ginagawa ng ating mga kapitbahay o kasama sa trabaho, huwag na po natin pang-ugaliin pa. Diba? So, subulan po natin. Tandaan po natin, ang kahirapan po ay namamana sa pamagitan po ng mindset. Okay? So, yes. So, kumbaga, ang bawat Pilipino, diba? Ang dami po naghahanap Sir Rene, Ma'am Faith, ng solusyon. Paano ba maitataas ang estado ng buhay o paano ba ma-eradicate yung poverty? Mag-i-start po yan sa discipline. Kasi sabihin pa natin meron tayong magandang programa, meron tayong magandang sistema, wala po tayong disiplina, hindi po kasi natin yon magagawa. There you go, no? And financial literacy, yes. So mga ka-entreps, no, if you find this information, kung marami kayo natutunan ngayon at gusto niyo pang malaman kung paano, gusto niyo magtanong kay Noel, i-share natin dito ang kanyang contact details, no, para rin pwede niyo siyang directly ma-contact, no? Yan. So Noel, could you share your contact details? Okay, dun sa mga corporate
at saka sa mga organizations na gusto po tayong ibitahan na magsalita po at kumbaga pag-aralan ang financial education development, personality development at image enhancing program, leadership and good governance, maaari niyo pong kontakin sa aking numero nakikita niyo po sa inyong mga screen, 0915-804-5933 at sa aming publishing house, www.1986summerhousepublishing.com. Alright, so Ma'am Faith, Sir Rene, may babatiin lang po ako kasi marami pong nanonood po sa atin ngayon. So, binabati ko po si Ma'am Josely Casem. So, nanonood po siya ngayon. General Licereo Jeronimo Memorial National High School. National Economic and Development Authority. 1986 Summer House Publishing. Mr. Clarence Zosa ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Mr. Jonathan, Mrs. Marian, and Mami Beth Versosa from Bagong Silang, Caloocan City. Hello po sa inyo. Nakikinig po sila. Team Empire and Legendary Life. Mr. Ronnie Baldomar. Nakikinig rin po siya dyan sa AXA Commonwealth Branch. Arjan and Mami Leticia San Roque. Okay, yung financial advisor po ni Ma'am Faith. Arjan. Okay, si Ma'am Ninia Gonzalez and Ma'am Rachel Herrera. Si Mayor Marcos Mamay ng Nunungan, Lanao del Norte. Ambassador Angelo Carion Mamay ng TESDA at Lanao del Norte Youth Sector. Of course, si Ma'am Arlene Mendoza, dyan po sa Tala, Caloocan City. At Association of Motorcycle Riders, Spoiled Custom, One Team, One Family. Ang admin po nila ay si Mr. Moises Kim Figueroa, Madams Emma Reyes and Noki Tenorio, Danny Carillanes of Siklo Motorcycle Group, Minette Echevarria Bueza, and Barangay Captain of North Caloocan 187, Captain Ferdinand E. Marcos. Alright, so marami pong salamat sa inyo pong pakikinig. Yes. So yan, na-shoutout na po natin ang thank you for watching EntrepRadio. Oo. So, babalik si Noel next week naman para sa bagong topic naman. Yan, still dito sa financial literacy. Noel, thank you very much Yes, thank you, Sir Rene. Thank you, Ma'am Faith. Okay, mga ka-Entrep, kita-kits po next week sa ating ika-4th episode po ng Financial Education Development po dito po sa Entrep Academy. So maraming salamat at magandang hapon po. Thank you, Noel. Thanks, Noel. Yun. So yan, mga ka-Entreps, I hope you were taking down notes kasi talagang very useful to, para ma-align nyo po ang inyong financial capability, and resources. Tama nga naman, kinocompute ko rin. Kung kunyari, diba, pag nagsasave ka lang monthly, sabi mo 10 years, 20 years, malaking pera ang kalalabasan. And sana masubaybayan ng mga ka-Entreps natin. Like, siguro, if you started watching only today, pwede niyong panoorin yung mga previous episodes sa ating Facebook page, which is EntrepRadio Online. And then from here, you can continue to watch kasi yung mind setting, it's important. Alam mo yun, if right now you want to save but you don't know how, you can start your saving journey, your mind setting journey. Start with the mind setting with EntrepRadio. Matutulungan tayo ni Noel yung mga tips natin for savings, for managing your finances. So yan. Tutok lang every week. Simulan niyo po sa Season 3 kasi dyan po nagsimula ang Entrep Academy. Episode 1, in-introduce po natin si Noel. Episode 2, nag-start ang actual learnings. Pero pwede niyo panoorin sa first episode pa lang ng Season 3. And if you want to learn more about entrepreneurship, simulan niyo sa Season 1. Or may and mga naman tayo, may mga clips. Yes, and one good thing about EntrepRadio, about talking about financial literacy, is that you don't have to read. Kasi may mga taong medyo tamad magbasa. Diba? May mga tao na parang, they would love to, depende, you may be an audible reader or diba? Audible learner, ayaw mo magbasa. So kung ayaw mo magbasa, you just keep EntrepRadio playing on the background and you can listen and you can learn, diba? Yung mga replays, pwede. And shout out din pala dun sa mga nag-comments during Noel's segment, si Jessely Kasim, si Miss Yen Alphabete. Hi po, hi ka Entrep. Sabi, huwag gawing retirement plan ang mga anak. Totoo. And sabi nga ni Miss Jesseline, daming learnings. And pahabol na Miss Yen, Thank you ka Entrep. Thanks Angelo. More power to you and EntrepRadio. Yes, thank you. Thank you, Miss Yen. So yan.
So now, So, I eto na. wonder if ready ba I ang wonder ating if. Mr. Entrepedia? Mukhang nakatago pa sa kortina. Yeah, Buksan na I natin. think he's back. So ladies and gentlemen, please welcome again Mr. Entrepedia, Mr. Stephen Chase Lemon. Naka-mute ka, Chase. I knew that. Hello. I everybody. knew that. Welcome back. You Welcome don't back have to to- tell me. Welcome back to our Entrepedia Tips. This is our third and last Entrepedia Tip for today's episode. So, number 3 is understand the commitment behind starting. So, before you start, determine if you're actually prepared to start a business. Running a brand, no matter how small, takes a ton of dedication. Expect your day-to-day life to change. Not only will you need to put down a significant financial investment, but you'll also need to put down some emotional investment as well. Be prepared to lose sleep and feel stress. Be prepared to build connections. Remember that as your business grows, you'll need to dedicate more and more time to it. Failing to manage this aspect of running a business properly can damage your relationships with other people. And that was our third Entrepedia tip. Understand the commitment behind starting. Yun, no? So, syempre, what is your take on this, Chase? Entrepedia thoughts. Yeah. What are your entrep thoughts? Entrep thoughts. Sorry, mali. Pero sige, tuloy. It's fine. All right. So this tip, it's not too directed towards the business per se, pero it does greatly influence the people behind the business, which is to say, you, Entreps, right? So, dedicating and committing yourself to making a solution or business work is no different from building and maintaining a relationship with a single person. So you will encounter needs, problems, occasional tantrums, and the need for attention as you progress. You'll change part of yourself as changes and challenges present themselves to both of you. And you'll also learn to understand the sources of the problem one after the other and creating solutions together to get through them. And if everything works well, you will then share a mutual love that will act as a solid foundation in growing you both. Same goes for relationships with people. Okay? Ito na. Sa business And po the tayo. love segment of EntrepRadio. Parang parang may pinaguhugutan si Chase. What? Parang ba yung personal experience? Wala akong sinabi. I didn't say nothing. Sabi ko, this is the same. Handling your business is pretty much the same as handling people. So if everything works well, and your business will love you in a way na parang, yay, it's now stable, it will sustain you for the rest of your life as far as the business goes, and you will love it because you will be providing your attention, your time to it as you progress. Same goes sa tao. So, ganun lang naman. Balikan. That's the similarity. Ikaw, partner. Anong take I mo totally dito? agree. I totally agree. Actually, naunahan ako ni Chase. Kasi parang, starting a business is really a relationship. Diba? It's really a relationship. Na you will have sleepless nights. Diba? Parang, pag may kausap ka sa phone, pag napupuyat ka or whatever, ganyan. Parang business. Mapupuyat kang mag-strategize, mag-plan, ganyan. Diba? So, nakakapuyat siya. Tapos, it's really like a relationship. And when you love your business, it will love you back. Diba? If you give attention and, diba, if you give your heart to it, eventually your business will love you back, and you will benefit from it. Yes, this is business tips, guys. not love tips, right? Iniisip ko naman, diba? Usually naman, you lose sleep over business pag may mga challenges or unexpected challenges na dumating. And yun nga, if you can't do it by yourself, I think it's time you should ask people, or you start reading more or researching, no? Paano mo ma-solve yung problema.
business-wise pa rin, of course, it's a given na may stress talaga ang mangyayari at mangyayari. May mga things na mangyayari na hindi mo na-expect, na bigla na lang, ay, ganito pala, pag ginawa ko ganito mangyayari, no? That's part of the learning process. Lahat ng mga negosyante dumaan dyan. So you're on the right track pag ganun. Pero kung ang negosyo mo, easy sailing ka lang the whole time, parang anong learnings natutunan mo? Baka you're headed towards a big, you're headed towards something big na failure pala. Kasi hindi mo naman iniisip na magkakaproblema. Parang sa accounting nga, sinasabi there's this thing na called the conservative principle, no? Always expect that, always do the worst case scenario, kumbaga. Paano kung kunyari ganito, nagkaroon ng pandemic, wala ka palang savings, paano mo matutuloy ang negosyo kung gano'n? So, you should be preparing, like as Noel shared earlier, there is a commitment involved and there should be the outlook na kakailanganin mo yung pera in the future. So, maraming preparation din ang kailangan gawin, no? So, yeah. This is business talk, guys. Don't be dissuaded. Pero totoo nga, no? It's a lot, there's a lot of similarities to relationship and starting a business, di ba? There's a lot. Di ba? So, unless of course wala nang panliligaw involved, exactly like relationship. So like relationships, dapat wala masyadong complications, ganyan. Di ba yung first step natin kanina, sabi do not complicated concepts, diba? Something like that. Don't overcomplicate. Don't overcomplicate your concepts, diba? And like relationship, dapat hindi din overcomplicate ang mga bagay-bagay. At saka dapat, katulad ng business, ang business, pag sinimulan mo, kailangan mo siyang ituloy until eventually makita mo yung gusto mong makita sa business mo. Like in a relationship, bawal mang ghosting. Diba? Nako, hugot. Sa mga ganyan. Sino ba na? Ganon, diba? Kailangan, pag sinimulan, diba, ituloy-tuloy. Tapusin. Ganyan. Okay. Yes. Tapusin. And don't forget to follow it up with a good old kiss. Keep it simple, Steven. Keep it simple, Steven. Yan, okay. Paano yung keep it simple, Rene? Keep it simple, Faith. Diba? Kisser. Keep it simple, somebody. Okay. Love. So yun, that's our last EntrepRadio tip. As I say again, understand the commitment behind starting. Okay, you gotta commit. Commitment is key. Thank you. Thank you so much, Chase. Saan na ba tayo? Oh, EntrepRadio tips na pala. Enterprise na pala tayo, no? Partner, paano ba to? Overtime tayo. Oo nga. Oo. Sige. So, partner, go for it. Go for Saan it. na ba tayo? Sure would like to show our gratitude. Ayan na, hinahanap na si Faith. Mamaya na, nasa EntrepRadio pa ako. Ayan, partner, it's time to thank our guests. Yes. So, thank you again to our guests kanina, no? Actually, si Miss Mace, no? Dami natin natutunan about the vegan restaurant niya, which is iVegan. And also kay Noel, no? Who will be back next week to share his learnings, no? Para sa ating mga ka-entreps under the EntrepRadio, no? Oo. And of course, we want to thank yung mga ka-entreps natin na 3 seasons na nating kasama. Salamat kasi after 3 seasons, there will be 4th season. Mag-anniversary na ang EntrepRadio, but you're always with us. Thank you so much, mga ka-entreps. Very much. Also to our production team, ever so industrious and hardworking. Yeah, you can't see them here, but they're in the background making sure everything is running smoothly on our end. Miss Karen Deguilla, Rian Ruiz, Paolo Castillo,
Sir Jeff Curry, and Julie Pearl Brion. Again, thank you so much. We'll never stop Thanks, thanking guys. you. Thank you. And of course, maraming salamat kay Sir Choi, the Voice Master Gonzales. No? He's our mentor. He's the founder ng EntrepRadio. Na talagang sinimulan niya to before pa. No? And we would like to invite yung mga ka-entreps natin na may sariling negosyo. Kung gusto niyo maging part ng EntrepRadio, just send us a message, no? So we can interview you and you can share your learnings, your successes and challenges para matuto din ang iba nating mga entreps sa inyong pinagdaanan. Right. And also, if you're interested to be a voice artist, consider to join the Certified Voice Artist Program. This is a series of online workshops created by the Voice Master himself, Pocholo de Leon Gonzalez. And this is geared to bring out the voice in you. Yun, no? And our next show after this is the Microphone Club with Miss Karshi, Mr. Vin Chico, Miss Lady L.A. Briguera, and Mr. Eman Jose, 6 p.m. Sunday evening. The Microphone Club is a non-profit member-driven association of Filipino voice actors, hosts, voiceovers, broadcasters designed to advocate the highest ideals and practices of the industry. And yun, no? So guys, paano ba? Ito talaga palagi yung yung pose, di ba? Sa pamumuno ng isa sa pinakakilalang influential speaker sa buong Pilipinas, Pocholo, the Voice Master Gonzalez, ma-inspire at ma-inform sa talakayan ng inyong mga ka-entreps sa online radio. Kasama ang inyong lingkod, Rene the Envoys Toralba. And your one and only provider of entrepreneurial wisdom, Mr. Entrepedia, Stephen Chase Lemon. Yes, and the only rose among the awesome, handsome thorns of EntrepRadio. This is Faith Davos Pastrana. Ito ay hatid sa inyo ng Creative Voices Productions, Creative Vision Studio, Creative Sound Studio, VG8 Radio, Voice from Home, at the Voice Master Channel. This is EntrepRadio Online, the voice of Filipino entrepreneurs. Thank you so much. See you guys. Thank you, mga ka-entreps. Until next time. Bye-bye. 20 Inyong natunghayan ng isa na namang edisyon ng EntrepRadio Online. Samahan niyo muli kami sa susunod na linggo, alas 2 hanggang alas 4 ng hapon, sa paghahatid sa inyo ng napapanahong kaalaman sa pagsisimula ng inyong pangkabuhayan. Brought to you by Creative Voices Productions, Creative Vision Studio, VG8 Radio, Voice from Home, Voice Acting Project, at ng The Voice Master Channel. Inyong nakasama ang inyong mga lingkod na sina Rene, the Envoys Toralba, at Faith, the Voz Pastrana. At ito ang EntrepRadio Online, the voice of Filipino entrepreneurs. Don't forget to like our Facebook page, EntrepRadio, and to always watch VG8 Radio.